pansalita mo ah. Bakit di nila maintindihan? Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka, bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Kamay nga Christmas tree. Wow, wow. Wala mo tubo kahit plastic man lagi. Wow, wow. Itong-tong sa kuba ng akahon. Gihapi na karton. Kamay nga Christmas tree. Looy kaayo mura, wa na'y bili. Wow, wow. Bisag pati ako lang gi-display. Kay Pasko man lagi. Doon na gini-dekorasyon akong ginaptapan sa papel di hapon. Mga kinding baratuhon akong ipamutos aron dili hulmigason. Kamay kong Christmas tree, dili makita in town kung gabi. Kay waan sa electricity, kay bordoy man lagi. Doon na gini-dekorasyon akong gitap-tapan sa papel di hapon. Mga kinding baratuhon akong ipamitay aron nindot nga tanawon. Ang akong kumpare, hinawayon siya isang pulos puti. Ikatawan ang akong Christmas tree, kita may kay pobre. Ayaw lag panaway aron di ta mag-away.
to go with your eyes. I'll give you the light of a Yuletide star from the cold December skies. What can I give you this Christmas? Something soft like the sound of your name. I'll give you the hush of the falling snow as it settles to the ground. There isn't much that a boy like me can give to a girl like you. I've searched the Christmas shop windows, and now I know it's true. What can I give you this Christmas? Not a thing that I've seen will do. So I'll give you my heart and my own true love that will last the whole year through. I'll give you my heart and my own that will last the whole year through. Isang tinig lang ba ang ibig sabihin ng pagkakaisa? O hindi rin naman maririnig ang ibig sabihin ng himig na to? Gusto mo rin bang umawit at marinig ang iyong tinig? Ikaw at ako ngayong Pasko. Kung may kamay na nais mag-abot ng
naman maririnig ang ibig sabihin ng himig na to. Halika't ika'y umawi nang madinig ang iyong tinig. Ikaw at ako ngayong Pasko. Isang tinig tayong maririnig, ipahabot sa
banguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano ang pangatlong kumainment, Mangmoy? Kumainment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na!
FM ay aking best friend. Naririnig mo ba ang kusina ng Pasko? Pik, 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 pik ang sinasabi niya. Ito na ang pag-ibig ko. Pik, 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 pik o pansinin sana, pagkat minsanan lang ito. Regalo mo'y parating, di ko napapalutin, pagkat ang pasalubong mo'y ako. Ako'y giniginang sa ihip nitong hangin. Pik, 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 matitikman ko ba ang yakap mo na kay lambing? Pik, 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 naririnig mo ba ang tibok ng puso ko? Regalo mo'y parating, di ko napapalutin, pagkat ang pasalubong mo'y ako. Sarap naming muling pagkikita. Sarap dayaw ang iyong mga mata. Bahala na ang mundong magkabali-balentong, basta't ikaw lang ang kapit-pirik-pik ko. Pik-pirik-pik-pik, naririnig mo ba ang kusina ng Pasko? Pik-pirik-pik-pik ang sinasabi niya. Ito na ang pag-ibig ko. Pik-pirik-pik-pik, oh, abangan mo na. May darating sa puso mo. Regalo mo'y nariyan na, at huwag ka lang magtaka. Kung ang pik-pirik-pik ko sa'yo'y bumubutina, pagkat pag-ibig mo'y regalo mo ngayon. Pasko! Pik-pik-pik, naririnig mo ba ang tibok ng puso ko? Regalo mo'y parating, di ko napapalutin, pagkat ang pasalubong mo'y ako. Sarap naming muling pagkikita. Sarap dayaw ang iyong mga mata. Bahala na ang mundong magkabali-balentong, basta't ikaw lang ang kapit-pirik-pik ko. Pik-pik-pik-pik, naririnig mo ba ang kusina ng Pasko? Pik-pik-pik-pik ang sinasabi niya. Ito na ang pag-ibig ko. Pik-pik-pik-pik, oh, abangan mo na. May darating sa puso mo. Regalo mo'y nariyan na, at huwag ka lang magtaka. Kung ang pik-pik-pik ko sa'yo'y bumubutina, pagkat pag-ibig mo'y regalo mo ngayon. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! E-enjoyin mo ang tay biyahe ah. Bayar ka lasirin. Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing.
Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na, sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tigisang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Kapiling ka, hindi mapalagay, walang kasing saya na darama. Alam mo bang mahal kita kahit hindi Pasko? Alam mo bang ikaw ang tangi kong dasal? Ang pagmamahal alay ko sa'yo, walang hanggan magpakailan paman.
best friend. Sa atin ng Pasko, naiiba ang pagdiriwang dito. Pasko sa atin, hahanap-hanapin mo. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana, at sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. sa ibang bansa'y di mo makikita. Ngiti sa labi ng bawat isa. Alam naming hindi niya nais malayo. Paskong Pinoy pa rin sa ating puso. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana, at sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. At nalalakihan pa ang Christmas tree, ang Christmas tree. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Pasko na naman o kay tulim ng araw. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko,
Pasko, Pasko, Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinagkamimithi. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinagkamimithi. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinagkamimithi. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinagkamimithi. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Hoy, Bitoy, halika nga dito. Bakit po, Tatay Kanor? Anong bakit ka dyan? Tingnan mo tong grado mo. Puros bagsak. Bakit hindi ka tumulad kay Buknoy? Matalino, palaging honor student, top 1 sa kanilang klase. Ikaw, Kasi po, Tatay Kanor, mana po si Buknoy sa tatay niya ng matalino. Hindi po katulad nyo. 1+1 nga lang po. Hirap na po kayo. wala kang baon bukas. Ang klasik talaga. Klasik! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mangmoy, nandito si Ali Kutsit. Kamusta po? Eto, si 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito, baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Kumain-Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango, ang
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Colombia. Maligayang Pasko mula sa Colombia. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, lulukohin ka lang nun. Promise! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sigurado, napapasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing a Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts.
pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y magmariing ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y magmariing ang pag-ibig sa ating puso. IFM ay aking best friend. Here we go. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Pasko, bukas ay darating. Kaligayahan sa ating bayan. Nang di namamalayan, nakaisang taon na pala. Kay bilis ng panahon, yeah. Ko na naman, sinabi ko na nga ba eh. Tinapay at keso, handa namin sa aming Noche Bueno. Ay mali, Noche Buena. Dalandan na isang dosena. At bibingka, ang sarap. Malamig na simoy ng hangin na lalanghap. At aking naaamoy, aming kapitbahay may handang kasoy, fried chicken at saka hamon. Ngunit mula noon hanggang ngayon, pamilya namin masaya. Sama-sama at sa pagkainan nararamdaman Paskong darating kaligayahan. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Sandali lang, Chong, may nangangaroling. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Yeah, tinapay at keso, pag pinagsama, sarap ng lasa. Katulad ng pamilya, pagsama-sama o anong saya. Pati na ang lolo at lola, kapiling apo, lubos na ligaya. Dulot na ang Pasko at katulad na sinabi ko, tinapay at keso, kahulugan wala sa handaan. Ito'y nasa tunay na pagmamahalan sa isa't isa. Sandali nga pala, o teka muna, baka makalimutan mong magsimba. Isang oras na lang, 12:00 na. Hala, tawagin na, lipunin na, sabihin na sa buong barkada. At baka makalimutan nyong salubungin ang Pasko, kaya't ito ang sasabihin ko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Di ba't Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Sana ganito rin sa buong mundo at sa ating bayan, apari hanggang hulo. Kapayapaan ipairal, itigil ang gulo. Sana araw-araw Pasko. Tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing. Uy! Pasko na! Alam niyo na ba ang balita tungkol kay Santa Claus? Hindi pa. Ano naman yun? O sige, ganito yun. Dahil macho na si Santa, hindi na siya pinamataba. Dahil macho na si Santa Claus, Mr. Suave na maskulado pa. Maskulado! Nati-rati si Santa, pantalon niya'y di na magkasya. Katawan ay kay bigat na bigat. Kung maglakad ay hirap na hirap. Kaya tuwing umaga ay nag-workout siya.
din sa keso de bola. Unti-unting lumiit ang yan. Pati si Rudolph di na siya makilala. Ho ho ho! Wow! Dahil macho na si Santa, hindi na siya, di na mataba. Dahil macho na si Santa Claus, Mr. Suave na maskulado pa. Hoy, hoy, hoy! Dahil macho na si Santa, hindi na siya, di na mataba. Dahil macho na si Santa Claus, Mr. Suave na maskulado pa. Maskulado! Naisipan ni Santa, palitan lahat ang costume niya. Nag-shopping at namili agad, bagong damit pati na cellphone niya. Kaya mga bata ay huwag magtaka kung tunay ba na si Santa siya. Pagbigyan na natin ang request niya. Ngayong Pasko si Santa ay maskulado. Maskulado! Wow! Dahil macho na si Santa, hindi na siya, di na mataba. Dahil macho na si Santa Claus, Mr. Suave na maskulado pa. Hoy, hoy, hoy! Wow! Okay naman mga kids! Santa ay bisita nyo. Ho, ho, ho! Merry Christmas sa buong mundo. Masaganang bagong taon. Ay, Santa, regalo ko ha. Thank you! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango! Ang bango-bango! Ang bango ng detergent ko! Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango! Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango! Ng Pride with Fabcon ko! Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM.
Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Kumain-Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Ay, 6:01 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, ¡Lego! Esquina, esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, ¡Lego!
mami. Best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto están mirándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Tatalunay likes to, feeling to famous la. Nayari ka? May
Nagtanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy? Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. May tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangmoy! Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:16 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Colombia. Maligayang Pasko mula sa Colombia. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at tatawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Ella Lambingera. Dado Cancionero. Magandang umaga mga best friend! Yan na naman. Yan na naman tayo, bubuelo na naman tayo, di ba? Good morning, maabigyan ka bosan at sige namin! Wow! Uy, maabigyan ka bosan at saray, best friend tayo nata niya, nitan la, di ba? Mamapaspas, lalama iran ang tutay, papaspasan da ditaan. Nakakatakot yung mamapaspas. Ay, wala na, meron papaspasan day mampanis, di ba? Maraburabu lalaingin. Tan syempre, papaspasan daya, panagapaplansya tane, best friend, late Lara. Ay, best friend, naman masyadong pakapaspas tayo pampaplansya, ma. Taong paano sinaplansya limam. Mahirap yun. Maging flat yung kamay mo. Oo, dapat kasi kagabi mo yung ginawa, diba? Yun din eh. Pero kasi minsan, di ba, lalo na sa mga taong inaabot din ng gabi ang trabaho, di ba?
medyo nakakapagod na kaya hindi na ito nagagawa. Ano ba yan? Kaya nga eh. Napagod siya. Huwag mo kasing dapat naka 50% lang, ganon. Yung binigay mong enerhiya. Wala talagang pang maghapon siya, di ba? Ibang klase. Nagsisimula siya ng maaga, tapos natatapos siya ng late. So, ayun po, naubos talaga yung kanyang power. Masipag yan, Pero eto, isang magandang balita, mga best friend. Ano yun? Dahil ang ating magiging lagay ng panahon dito po sa Pangasinan, maaliwalas po yan. Pero pagsapit ng hapon o kaya naman gabi, meron po tayong pulo-pulong pag-ulan. Dahil meron po tayong tatlong weather system na binabantayan. Wow. Una na dyan ang northeast monsoon o amihan na nakaka-apekto po sa extreme northern Luzon. Ayan. At syempre nandyan din po ang tail end ng cold front sa may northern central Luzon at ang intertropical zone sa may southern Mindanao, mga best friend. Ayan. At syempre eto pa Ano good pa? news kasi this week wala tayong nakikita, best friend Dado Cancionero, na papasok na LPA sa Philippine Area of Responsibility. Wow, napaka-good news nga naman yan. Tama ka diba? dyan. Talagang hindi po tayo babagyuhin ngayong linggong ito. At yung mga best friends natin na nagbabalak na mag-getaway, pwede na yan. Pwede pa, lalo na, di ba? Ito na naman, nalalapit na naman ang walang paso. Tama! At syempre, best friend, wala pong nakataas na gale warning ngayon, pero meron pong chance na ibalik yan dahil po sa paglakas po ng hanging amihan sa mga susunod na araw. At eto naman, best friend, speaking of pagtaas, best friend, 5 linggo po bago sumapit ang araw ng Pasko, ayan, tumaas na ang presyo ng ilang pagkaing tampok sa Noche Buena. Ayun yan sa DTI. Pero alam mo, hindi yan kasi basic commodity, best friend Dado Cancionero, kaya yung mga ibang mga may-ari ng mga pagkain ng Noche Buena, sabi nila, it's okay kasi this is not a basic commodity, kaya okay lang na magtaas kami. Yun din, tsaka madalas sa kanila high-end. True lale. Di ba? Oo, kasi ilan sa mga yan, ayon kaya trade assistant DIR Lilian Salonga, nagdagdag ng presyo sa ilang brand ng hamon, queso de bola at maging ang fruit cocktail. Aha. So far yung fruit cocktail, no? Bakit? Kasi talagang hindi taon-taon naman yan eh. So, ito yung tatlong hindi madalas na hindi nawawala eh. Aha. Diba? Ang hamon daw mula sa 5 pesos naging 11 pesos na ang pagtaas. Hala, laki. Best friend Dado Cancionero. Paano na lamang yung mga nakabudget na yung kanilang pang Christmas na handa, diba? Sabi naman kasi, diba, syempre, hindi naman ito, ngayon lang naman ang demand nito eh, diba? Aha. Kadalasan sa buong taon, December lang naman talaga ito, nakakabenta ng marami. Oo, sana yung December, ilipat natin, no? Kaya binabawi nila, ganyan daw. Tama. Pero samantala, best friend, eto, good news naman dahil wala pa namang paggalaw sa presyo ng spaghetti, noodles, macaroni at gatas kondensada. Nauna na nga tumaas ang presyo ng manok at bigas. At eto, meron pa pong isang brand ng sardinas na nakaamba na magtataas daw siya di umano ng kanyang price dahil po sa raw materials at pagtaas din ng presyo ng petrolyo. Tignan mo lahat na lang nagtataasa na best friend. Alam mo kasi pag tumaas talaga ang presyo ng petrolyo, damay-damay na yan. Chulale. Kasi andyan na yung transportation eh. Tama. Tataas din ang transportation expense nila. Pero sana ang DTI patuloy pa rin sa pag-monitor ng mga presyo ng mga bilihin, lalo na ngayon na marami sa mga best friends natin yung inaano yung pagkakataon na ito, nataasan yung mga presyo ng mga bilihin. Pero so far, napakaganda naman this year, no, kung ikukumpara mo sa ibang mga taon na nakalipas, hindi ganun kataas yung tinataas ng mga presyo ng bilihin. Compare mo noon na talagang sobra tumaas. 21, ganon. Diba? Ang laki ng taas. Ngayon, at least kahit paano, congratulations po sa DTI at sa ating gobyerno na nakokontrol kahit paano ang pagtaas. True lalay. At syempre, isa pang good news mga best friend, dito naman tayo sa Pangasinan. 99% drug cleared na po ang Pangasinan mga best friend. Ayon po yan sa pamunuan po ng pang PPO mga best friend Pangasinan Philippine Police
Philippine Police Office. Yan. Alam mo, nakakatuwa naman, no? Tama ka dyan. At eto meron na lamang pong 34 na municipality ang hinihintay na ma-validate ng sa gayon. Meron na po tayong 100% drug cleared na probinsya, mga best friend. So para lang po tayong mga sabon ngayon dito sa Pangasinan, di ba? Bakit sabon? 99%! May 1% pa, patayin na natin yan. Huwag naman. Alam mo, hinihintay na lamang nila yung report from PDEA nang sa gayon maging talagang cleared na ang Pangasinan sa drugs na yan. Uy, pero ito paalala po sa mga best friend natin. Kung ikaw ay may ano ka dito, gumagamit ka pa rin nito until now, no? Bagong buhay ka na, best. Tama ka dyan. Kasi tignan mo, wala kang pupuntahan dyan. 33 days to go na lang, best friend. Hihintayin mo ba yung isang araw na lang bago magpasko tsaka ka magbabago? Naku, hindi ka mapagbibigyan sa dasal mo niyan. Wag naman, best friend. Sulit-sulitin mo na itong 33 days na ito na magbago. At eto pa, dahil ilang municipalities na yon? Actually, 34 na lang yung hinihintay. 34 na lang, di ba? Huwag mo nang hayaan, best friend, na ikaw mapabilang pa doon, di ba? Tama. Ibig namin sabihin, mapabilang ka pa sa magiging 0.1% pa, di ba? Wag naman. Huwag mo nang sirain ang record ng Pangasinan. Napakaganda na 99%. We're hoping and praying na sana tuloy-tuloy ang pagbabago sa buong bansa, diba, best friend Dado Cancionero? At sa darating na Friday din, simula na naman ang pagbabago to. Friday kasi, summit na, dyan sa may Kapitolyo, magre-report na yung mga best friends natin from their own municipality, yung mga hospital. Titignan nila doon kung ilan nga ba yung mga kakulangan na sa hospital, ilan yung nagkakasakit doon, ano yung mas malaki ang rate. Ganon. Kung anong mga sakit yung Kaya nakaka-excite lang na malaman muli yung resulta ng mga best friends natin from their different towns regarding sa ating health. At least kahit pa paano, di ba, alam natin kung anong babantayan natin. Tama! Kasi pagka napabayaan natin yung mga sakit na yan sa mga natin, pag may naramdaman po kayo, kahit wala pa kayo nararamdaman, ugalin po natin magpa-check up. Total, free naman tayo dyan sa, sa Bulingit, di ba? At ito pa ang maganda dyan. Kasi talagang binabantayan yung health facilities din natin dito sa Dagupan. Before kasi, mga best friend, wala yung mga hindi active yung mga municipality ng hospital dito sa Pangasinan. Pero nowadays, talagang they are very active. At wala na rin yung napansin ko rin, yung mga empleyado ngayon, compare mo sa noon, nabawasan na yung mga tatamad-tamad talaga. True, Lale. At patuloy yung pa rin ng gobyerno doon sa Kalusugan Caravan. Tama. Talagang nililibot nila ang buong Pangasinan. Oo, lalo na na naman ngayon, di ba? December na naman, ito na naman yung panahon na kung kailan medyo maraming nilalamig. Oo. Uy, alam mo ba? Makakalimutan na naman nila yung sarili nila. Tama. Uy, alam mo ba na pagka malamig kasi, mas prone tayo sa sakit. Ala! Kaya mas maigi daw sa mainit. Hoy, Krisa! Kaya pagka malamig, maghanap ka ng mainit. Krisa, mainit now. Parang kailan Hindi, si Krisa Cancionera kasi mahilig yan sa mainit na kape, mainit na tsaa, lahat na lang. Pinupuntahan niya yan pag mainit. Mainit na spaghetti, di ba? Oo, taray yan Mainit na soft drinks, ganun. Ano pa ba? Basta lahat na mainit. Basta puro mainit lang lahat. Grabe siya. Mainit na ice cream. Uy, susunod na ang inyong mga pagbati, mga best friend. Isa nyo na yan sa amin sa aming iTanks line natin 0949-614-0306. Or mag-comment ka sa aming Facebook, IFM Dagupan. At syempre mga best friend, abangan din ang tumitrending. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up
to give while we're young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump and we think, leave it on the game of love. Run to sin, do it on the name of fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment. I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM ay aking best friend. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa
hatid bigay ko na kay ligaya. Oh, tanggapin ng regalo. Oh, mga roses at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalapat. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gagawin mo ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. Oh, Crispin, anak. Oh, Tatay Kanor. Ito ang cheque. Last check ko na to sa'yo dahil 18 years old ka na. Ibigay mo to sa nanay mo. Tapos, tignan mo kung anong maging reaksyon ng mukha niya. Naintindihan mo ba? Opo, Tatay Kanor. Naintindihan ko po. Nay! Oh, Crispin, anak! Ito po yung pinabibigay ni Tatay Kanor. Huling cheque ko na daw po ito kasi 18 years old na po ako. Tapos, titingnan ko daw po yung magiging reaksyon ng mukha nyo. Ganun ba? Pag nagkita ulit kayo ng tatay mo, sabihin mo sa kanya na salamat at sinuportahan kanya kahit hindi kanya tunay na anak. Tapos, tingnan mo rin kung ano yung magiging reaksyon ng mukha niya. Ang klasik talaga. Klasik! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Alam mo best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alis plema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9, panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo. Piliin mong maging ikaw.
Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 6:40 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. IFM ay aking best friend. You don't get them girls
loose. You don't get the world loose. You don't get money. Mr. Worldwide. But I do. You don't get them girls loose. You don't get the world loose. You don't get money. But I do. I think y'all having a good time out there. World's my running back, 30,000 people in here know me. 80,000 people in London, Wembley. 80,000 people in Morocco, and I'm just getting warmed up. Papo, catch me with red one in Stockholm, Beirut Cafe, get my drink on. While all the pretty women hit the hookah, all of them sweet, azúcar. Dale di fruta, dale di fruta. They can't, they won't, they never will stop the party. They can't, they won't, they never will stop the party. Having a good time out there. Don't stop the party. Que no pare la fiesta. Don't stop the party. I'm from the city where they stretch it like slinkies. And now I'm doing shows in Helsinki. I know what y'all thinking that you can outthink me, but you can't, frankly. I'm out for the Benjis, Frankies. Just cause you ain't me, don't hate me. As a matter of fact, you should thank me, even if you don't. You're welcome, young kids. Zigga, zow. Who got the keys to the world now? Yours truly. Blah, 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 blah. They can't, they won't, they never will stop the party. They can't, they won't, they never will stop the party. I think y'all having a good time out there. Now give it to me, I'ma give it to you, Now give it to me, I'ma give it to you, Now give it to me, Get funky, now stop. I think y'all having a good time out there. Don't stop the party. Que no pare la fiesta. Don't stop the party. To the money makers in the place to be. Que no pare la fiesta. Don't stop the party. To the sexy people in the place to be. Que no pare la fiesta. Don't stop the party. To the money makers in the place to be. Que no pare la fiesta. Don't stop the party. To the sexy people in the place to be. Que no pare la fiesta. Don't stop the party. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Colombia. Maligayang Pasko mula sa Colombia. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Huwag iasa sa iba dahil kaya mo naman kahit mag-isa ka. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano?
Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain nito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Pang-10 kumainment, Mang Moy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. For DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:50 na. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Kabayan JJ Ella Lambingera! Dado o Cancionero! Si Kabayan JJ. Hindi ba pwedeng ano lang, nadaan lang, gano'n? Hindi, kasi dali lang. Ayan po. Pero eto mga best friend, ano yun? Huwag na natin palampasin ang pagkakataon na ito na mabati ang inyong mga gustong batiin ngayong araw po ng Miyerkules. No, Friday ulit na sasabihin ko. Umpisa na natin to ha. Ito ang best friend daw natin, ang anak niya sina Joanna Marie at Erica Joy Fernandez. Nalakikinig sa atin galing yan kay Texter 588. At eto naman, good morning po Ate Ella Cuidado, Dance Padilla de Leon po ito, kakaload ko lang po.
Kaya ngayon lang po ulit ako nakapag-text. Kamusta po kayo? Na-miss ko po pumunta dyan. Na-miss ka din namin, Dance. Mamaya pupunta ako dyan. Sige, Dance. Batiin nyo naman kami dito sa bahay na nakikinig sa inyo. Si Nanay Cecilia na magwawalis si Ate Maricel na nag-aalaga ng anak niya at yung kapatid ko na katatapos lang maligo. Thank you po kasama asawa niya. Naliligo kasama-asawa niya? Wow! Ang ganda banding yan Ikaw ba kung sakali magkaroon ka na ng asawa in time, gusto mo ba sabay kayo maligo? Pwede! Grabe ka So gusto mo sabay kayo maliligo? Oo naman. Hihiludin mo siya. Napaka-sweet naman yan Batiin din natin. Ito si Pastora Emma Bulataw ng Malasikip. Ayan. Hello po. Uy, at batiin din natin si Pastora Jeneline Elambre. Hello kay Jason Maglisa na nakatutok sa atin ngayon. Kay best friend Cindy Man sa Lapus din. At kay Aaron. Hello, Aaron Miles. Maraming salamat. At syempre yung mga best friends natin from San Jacinto. Diyan sa Magsaysay. Number 1 daw tayo dyan. Maraming salamat po. Maraming salamat. Best friend, ikaw kung medyo tulog-tulog ka pa, gumising ka na, baka ikaw ay mahuli sa flag ceremony. Uy, speaking of flag ceremony, best friend Dado Cancionero, sa lahat kasi ng pagtitipon, meron tayong pagtayo para dyan sa ating lupang hinirang. Tama ka dyan. Diba? Kasi everyday ito para sa mga government offices, everyday ito, best friend Dado Cancionero. Kahit naman sa school diba? Tama ka dyan. Alam mo madalas, parang sa mga best friend natin, ilan sa mga best friend natin nakakalungkot dahil binabaliwala na lang nila ito. Yung iba hindi na ginagawa yung paglalagay ng kamay sa dibdib, diba? Oo, meron din yung dapat hihinto ka naglalakad or hihinto ka sa pagmamaneho mo kapag natapat ka sa isang school na nag-flag ceremony sila. Diba? Titigil ka. Lalo na pagka, kunwari, along the highway, sa mga munisipyo, pag nagpa-flag ceremony sila, kahit yung tumatawid, tumitigil talaga. Tama ka dyan. At eto isang lalaki mga best friend dyan sa Maya Pampanga. Ang ikinulong kasi after nagpapatugtog sa isang sinehan ng ating pambansang awit ang lupang hinirang best friend, hindi siya tumayo, nagpa-popcorn lang siya. Kaya yon merong isang tao doon na nagreklamo at ipinakulong siya best friend Dado Cancionero kasi labag yan sa batas natin mga best friend. Uy, ito sa pandinig natin, maaaring sabihin natin na OA. True na lay. Overacting naman yun. Bakit ganyan? Pero alam mo best friend, kung hindi natin sisimulan sa mga maliliit na bagay, lalaki ito. Diba? May ipon ito hanggang sa baliwalahin na lang ng lahat. Oo nga, pampabastos yung ganyang klase mga best friend. Kasi pag binastos mo yan, parang binastos mo na rin ang buong Pilipinas, binastos ka rin, di ba? Tama ka dyan. Eto, para sa mga nagtatanong kung ano nga ba yung dahilan bakit siya nakulong. Kasi nga mga best friend, paglabag po yan doon sa tinatawag natin na Flag at Heraldic Code of the Philippines. Marami tayong mga batas mga best friend na akala natin parang wala lang. Parang wala lang. Pero katotohanan mga best friend, we should sumunod tayo. Igalang natin. Kasi yung mga simpleng bagay na ganyan, pagka yan, sinimulan mo na hindi na irespeto, lahat na kayo, di ba? Sunod-sunod na. Sunod-sunod na yan. Nagsisimula, kaya nga, di ba, elementary ka pa lang, tinuturuan na kayo mag-flag ceremony. Although, best friend, nandun na tayo na pag-flag ceremony ng elementary, medyo magulo pa. Understood pa yun, di ba? Kasi hindi pa naman talaga nila naiintindihan. Pero, best friend, ikaw, dapat marunong ka na nun. Balag ka lang. Kailangan. Diba? Ilagay mo yung kamay mo sa dibdib mo. Napakasimple lang naman. Titigil ka sa paglalakad, tatayo ka, stand straight, that's all. Pero meron tayong mga best friends na hindi sila nag-flag ceremony. Dahil na rin sa kanilang mga paniniwala. Then, we respect that also mga best friends. Tama ka dyan. Okay? Ganun pa man, best friend. Siyempre, we respect their beliefs. They should also respect ours, di ba? Ganun lang yun. English yun. Hindi mo kinaya yan. At huwag ka, hindi lang yun. Pati actually sa pagkanta. Tama. Meron din. Wag yung mali-mali kayo ng lyrics. Mali-mali yung tono. Magmula nung kinder tayo, kinakanta na yan diba? Uy, susunod na po, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Kaya naman, best friend, tutok lang dahil mga nagbabagang balita sa loob at labas ng ating bansa, ihahatid na po nila. Ako po si best friend Dado Cancionero.
Cancionero. At syempre ako naman po si best friend Alan Lambingera, kasama sa programang Aya sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Papansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos ko jamming ko lagi noon mga single lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at luson sa man. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigring gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga kanta mong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bisnidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. ASEAN member states and dialogue partners come together to strengthen relationships for growth and progress. The 31st ASEAN Summit and related summits will happen this November. ASEAN 2017, partnering for change, engaging the world. Know more about ASEAN 2017. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram for more details. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes.
prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Get Champion Energy ngayong paparating na tag-ulan. Bigyan ng mga bata ng may... Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, umaga na po ng Miyerkules mga kasama. Ay yung mga radyoman, ako si Buddy Oberas. Ngayon po ay Nobyembre 22. Ako naman po si Radyoman Ronnie Ramos. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live nationwide kasama lahat ng RMN stations. Kasama rin ang mga radyoman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din sa WRMN New York, USA at sa Facebook. Hanapin nyo lang po like ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Panahon. Radyoman Ronnie, maraming salamat na tiling nakaka-apekto ngayon yung 3 weather system sa bansa. Oo nga, kaya naman ang hanging amihan na umiiral sa dulong hilagang Luzon at ganun din ang tail end of cold front na nasa silangang bahagi ng northern at central Luzon at intertropical convergence of ITCC sa Katibugan, Mindanao. Tumambay, ang 3 na yan. Oh. Tumambay pala, Radyoman Ronnie, sa parola ng Cabo Engaño sa Santa Ana, Cagayan. Uy, bakit? Dahil mayroong mga mahinang pagulan kasama Isabela. Uso ang tambay ngayon pati sa weather Aurora at Quezon Province. At sa mga pagkakataong ito, akitin din po natin ang Basco Lighthouse sa Batanes habang mayroong mahihina hanggang sa katamtamang pagulan. Pasyalan pa rin ang Philippine Tarsier Sanctuary sa Bohol dahil maganda po ang panahon sa buong Visayas maliban na lamang sa mga isolated rain showers. Ang Centennial Park, silipin din natin sa Iligan City kahit mataas ang tsansa na pagulan sa ARMM at Songsanjen. Kasabay ng pagpapatupad po ng motorcycle lane sa EDSA today, maliwalas naman ang panahon din sa Metro Manila. Ang temperatura sa mga pangunahing lungsod sa bansa. Metro Manila, 24 degrees centigrade. Metro Cebu, 26 degrees Celsius. At Metro Davao, 23 degrees centigrade. Good morning! RMN News Nationwide, the sound of the nation. Tinawag po na pathetic ni dating Interior Secretary Marojas sa reklamo ng Department of Transportation. Kaugnay ng sunod-sunod na aberya ng MRT-3. Kaya matapos masama si Rojas sa mga dating opisyal na kinasuhan ng plunder, draft at paglabag sa government procurement law. Ayon kay Rojas, nag-imbento na lamang ang DOTR ng kasong wala namang basehan para may pakitang mayroon silang ginawa tungkol sa issue. Katawa-tawaan niya na kasama siya sa mga kinasuhan dahil lamang kabilang siya sa procurement board noong panahon ni Pangulong Noy Aquino. Kumpiyansa naman si dating Finance Secretary Cesar Purisima na malalaman po ng mga otoridad na hindi tamang isama siya sa mga inhabla. Sabi rin ni dating Transportation Secretary Joseph Emilio Abaya na titiyak niyang malalagpas na nila silang pangkaso laban sa kanila. Maliban kina Rojas, kasama rin sa mga sinampahan ng kaso sina dating Budget Secretary Butsamad, dating Energy Secretary Jericho Petilla, dating Defense Secretary Voltaire Gasmin, dating DPWH Secretary Rogelio Singson, dating Economic Development Chief Arsenio Balisacan, at dating DOST Secretary Mario Montejo. Samantala, umaasa naman ang Malacanang sa patas sa pagtukoy ng ombudsman sa nasabing mga kaso. Gate po ni Presidential Spokesman Harry Roque, ito ay sarap na rin na hindi magandang relasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte at Ombudsman Conchita Carpio Morales. Nagmatigas naman si Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno na hindi siya dadalo sa unang impeachment hearing ng House Committee on Justice laban sa kanya ngayong araw. Sabi ni Attorney Joseph Dainla, tagapagsalita ni Sereno, ipapadala na lang ng punong maestrado ang kanyang mga abogado para katawanin siya. Sa katunayan, binigyan na ni Sereno ng special power of attorney ang kanyang legal counsel para protektahan ang kanyang legal rights. Doesn't mean that by her failure to appear personally or her failure to cross-examine the witnesses personally, she is admitting the allegations. It doesn't work that way. Hindi ganon ang nakasaad sa ating mga alituntunin. Hindi kaya dapat ang tinatanong natin, bakit parang merong version, alam mo yung pag-iwas sa pagkilala sa kanyang karapatan?
Bumuelta naman ang tanggapan ni House Speaker Pantaleon Alvarez. Anya, natatakot lang si Sereno na humarap sa pagdinig. Sinabi pa nito na may panahon nga si Sereno sa pagpapa-interview, pero bakit wala daw itong oras umupo kahit sandali lamang sa kamera? Ito pa yung kauna-unahang impeachment case na dito sa time namin na hindi namin diniretso sa Senado. Binigyan namin ng due process dito sa House of Representatives. Pinapayagan namin sila na magpresenta rin, magpaliwanag nung kanilang panig. Dagdag pa ni Alvarez, pwede namang mag-cross-examine ng mga abogado ni Sereno kung dadalo rin ito sa pagdinig ngayong araw. Nagpakalat na po mga kasama ang DTI sa mga supermarket ng poster ng SRP. Ito yung suggested retail price sa mga pang Noche Buena. Uy, ay malapit na eh. 3 days. Correct, Radyo Manroni. Ayon kay Yusek Ted Pasqua, ang SRP ang magsisilbing gabay at ang susunding presyo ng mga bilihin. Maliban na lang po kung magkakaroon ng wag naman sana sakuna. Siya si guide na para makita ng atin mamimili kung ang presyo ay reasonable. Bagamat hindi itinuturing na basic commodities sa mga produktong pang Noche Buena, sinabi po ni Pasqua na pwede pa rin reklamo sa DTI ang mga tindahan nagbibenta ng mga produktong lalagpas dito. Sakop ng SRP ang malalaking supermarket pero hindi ang sari-sari at convenience stores. Iniyak naman ang Department of Agriculture na ligtas sa bird flu virus ng Central Luzon bago magpasko. Ang Agriculture Secretary Manny Piñol, mismong mga poultry farmers na nagpapasuri sa kanilang mga poultry product. Sa ngayon, wala nang naitalang bagong kaso ng bird flu. Halos 50 milyong piso naman ang nailabas na pondo para matulungan ang mga naapektuhan nito. Fowls that will be stamped out will be the fowls in that farm, and the surrounding farms will serve as observation areas. No? So they have abandoned the 1 kilometer radius. Pagtiyak ng DA, sapat ng supply ng manok sa merkado para sa Pasko. Kasabay nito, itinanggi rin ng DA na may shortage o pagkukulang ng isda na ginagawang sardinas. Was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. RMND's Nationwide, the sound of the nation. Umabot na po sa higit 4,000 barangay mga kasama sa buong bansa dineklara na drug-free. Sa tala ng PDEA o Philippine Drug Enforcement Agency mula July 2016 hanggang November 10, 2017, nasa 4,295 na barangay ang nalinis mula sa illegal na droga. Nasa higit sa 117,000 drug personalities naman ang naaresto sa ikinasang halos 80,000 anti-drug operations. Nasa higit sa 2,500 kilo na shabu na nagkakalaga ng 18.9 billion pesos ang nasabat. Hindi na binanggit sa datos ang bilang po ng mga namatay sa ilalim ng kampanya kontra droga. Ang mga datos na ito ng PDEA ay inilabas ng Malacanang. Makikisa ang Pilipinas sa Red Wednesday Campaign, isang worldwide activity na isasagawa para magbigay atensyon sa mga Kristiyano naghihirap dahil sa persecution sa iba't ibang panig ng mundo. Ang National Director of Aid to the Church in Need o ACN Philippines, Jonathan Luciano, mahigit 80 simbahan at mga universidad sa bansa kabilang ang Katedral ng Maynila at ng Davao ang iilawan ng kulay pula. Anya, 75% ng religious persecutions ay nangyayari laban sa mga Kristiyano dahil sa tatlong kadahilanan: state-sponsored persecution, fundamentalist nationalism at extremism na nangyari na rin sa Pilipinas. Sabay-sabay nagaganapin sa iba't ibang panig ng bansa ang seremonya ganap na ika-5 ng hapon. Alas 7:10 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, hinamon po ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang isang Human Rights Commissioner na pangalanan ng mga abogadong lumalait sa batas at sa karapatang pantao. Ito'y matapos patamaan ni CHR Commissioner Roberto Cadiz sa mga abogadong tila nililibak ang rule of law. Gate po ni Roque sa CHR na imbestigahan ang kaso ang paglabag sa karapatang pantao sa Marawi City.
alleges to be making a mockery out of the rule of law and human rights, and who are the lawyers assisting this main lawyer whom he says is mocking human rights and the rule of law. Samantala, kinundi na naman ang United Nations Human Rights Office ang panibagong banta ng Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Special Rapporteur Agnes Callamard. Una na kasing sinabi ng Pangulo kay Callamard na sasampalin ito kung itutuloy po yung investigasyon sa issue ng EJK sa Pilipinas. Git ni UNHR spokesman Rupert Colville, tunay kalawang pagbabanta ng Pangulo kay Agnes. Dismayado naman si Senador Manny Pacquiao sa takbo ng politika sa Pilipinas at sa mga politiko na may hidden agenda o pansariling interest. Ayon kay Pacquiao, ilang beses na niyang naisip na magbitiw sa pagkasenador at sinabi niya ito sa kanyang misis na si JK. Gusto kong madismaya, ma-discourage, gusto kong umayaw na na ganito pala yung politika. Kasi hindi ako marunong politika eh. Hindi ako marunong kung ano yung tama, kung ano yung alam ko na tama para sa taong bayan. Yun ang isusulong ko. Pero pumigil kay Pacquiao ang kanyang hangarin na makatulong pa rin sa mga mahihirap. Nahikayat na niya siyang pumasok sa politika dahil sa mga payo na mas makatutulong siya kapag nasa gobyerno siya. Naiyak naman mga kasama ilang opisyal ng Marawi nang pumasok po sa unang pagkakataon ng Ground Zero o ang pinakasentro ng bakbakan sa main battle area. Ayon kay Marawi Mayor Majul Gandambra, sinadya nilang papasukin ang mga opisyal para makatulong sila sa pagpapaliwanag sa mga residenteng wala na silang babalikan pa. At least medyo condition na yung kanilang pag-iisip na ang kanilang mararatnan dito ay of course they have to expect the worst, no? Nabatid na ngayon lamang pumayag ang militar na maikot ang buong battleground. Samantala, dumakor ba tayo sa ibang bahagi ng ating bansa? Wala na raw pondo ang PCSO sa Bacolod at mga dialysis patients na umaata doon humihingi na ng saklolo kay Pangulong Rodrigo Duterte. May detalye na balitang yan ng ating kasamang si Radyoman Albert Hiner ng RMN Bacolod. Humingi na ng tulong sa kay Pangulong Rodrigo Duterte ang Negrense Dialysis Group, isang organisasyon ng mga dialysis patients at kanilang mga pamilya sa Negros Occidental. Ito'y matapos idineklara ng PCSO Bacolod Office na wala ng pundo para sa Individual Medical Assistance Program, kaya hindi na kayanin ang 14 dialysis sessions para sa mga pasyente, kaya ang iba sa mga ito ay nakaranas na ng edema, pulmonary congestions, heart attack at iba ay namatay na. Ayon sa presidente ng grupo na si Gregorio Gostilo Jr., kanila nang sinilwatan si PCSO Chairman Corpus at ang Bacolod PCSO General Manager, pero wala silang positibong sagot na natanggap. Kaupad mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner, Tatak Armenan. Mga kasama, dalawa empleyado po ng Iligan City Hall sisibakin sa pwesto dahil sa pagraket habang nasa oras ng trabaho. Para sa detalye si Radyoman Junior Cabanday ng RMN Iligan. Ipapatanggal sa trabaho ni Iligan City Mayor Celso Rehancia ang dalawang regular na empleyado sa gobyerno. Ito'y matapos na pag-alamang sumasideline sa isang pribadong negosyo ang dalawa kahit oras ng kanilang trabaho. Ayon sa alkalde ng lungsod na hindi tama ang ginawa ng nasabing mga empleyado kaya't nararapat lamang na matanggal sila sa serbisyo. Hinamon ni Mayor Rehancia ang dalawa na magsampa ng kaso laban sa kanya dahil sa ginawa nitong hakbang sa pagpapatanggal niya sa mga ito sa kanilang trabaho. Binabalaan din ni Rehancia ang kanilang department heads, lalong-lalo na ang mga opisyal ng lungsod na huwag makialam sa naging desisyon ng alkalde para huwag na silang madamay pa kung anumang hakbang ang kanyang gagawin. Kauban mo sa DXI sa Iligan, Radyoman Junior Cabanday, Tatak RMN. Extortionist at gun for hire, patay sa Pagadian matapos umanong manlaban sa mga otoridad. May detalye ng balitang yan si kasamang Radyoman Kenneth Bustamante ng RMN Pagadian. Isa ang patay sa operasyon kontra extortionist at gun for hire sa sitio Daanan, Barangay Tiniguangan, Dimataling, Zamboanga del Sur. Isiselbisanan ng Dimataling Municipal Police Station at Regional Intelligence Unit ang search warrant sa naturang lugar kung saan naglalagi ang suspek na si Jose Inotorion, 25 anyos. Pero sa halip na sumuko, nanlaban umanong suspek gamit ang double-bladed hunting knife at tinangkang saksakin ng arresting officer. Dahil sa komosyon, nabaril ng mga otoridad ng suspek sa kanyang ulo na naging dahilan ng agarang pagkakamatay. Nasa lugar naman ang scene of the crime operative sa Suko para sa mas malalimang investigasyon. Ang inyong radyoman sa RMN DXPR Pagadian, Kenneth Bustamante, Tatak RMN. Tinig sa buong bansa.
RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Sports News. Agad nagsagawa ng kanilang unang practice ang Gilas Pilipinas matapos pong pagdating sa Japan kahapon bilang paghanda sa opening game sa Friday para sa Asian Qualifiers ng 2019 FIBA World Cup. Pinaunahan ni Andre Blatz, Junmar Pahar at Jason Castro ang 15-man pool ng koponan. Balita sa Ibayong Dagat. Maabot sa 50 taon na sawi sa suicide bombing sa Nigeria. Pinasabog ng suicide bomber ang kanyang sarili sa loob ng mosque kung saan marami ang sumasamba. Wala pang grupong umako sa naturang pagsabog. Ayon sa mga otoridad na malaki ang hinala nila na grupo ng Boko Haram ang nasa likod ng pag-atake. Sa mga taga-Kalibo ay susunod ang programang Diretso Balitang Kalibo. Kasama si Radyoman J.R. Arante sa DOAKR RMN Kalibo. Kasama niyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Maraming salamat kay AJ De Los Reyes. Ako po si Radyoman Buddy Uberas. Ako naman po si Radyoman Ron Ramos at sumainyo sa namang edisyon ng The RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Amay kaabay ko't biyahe. Pinasulto ak at sa bukto. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang,
your best tan made even better. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Mga ka-listeners, tayong masisipag, araw-araw, kayod ng kayod. Pero pag nagkasakit, absent ang absent. Dapat tuloy-tuloy ang todo kayod. Para protektodo laban sa sakit, mag-Clusivol. Ngayon, Clusivol Plus na. Plus, dahil pinalakas versus previous formulation with 500 mg vitamin C at iba pang vitamins and minerals na tumutulong laban sa sakit para iwas absent. Pag plus ang proteksyon, plus ang kayod, plus ang kita. Clusivol Plus. Alam nyo, masaya ako ng trusted kong vitamin noon ay ngayon mas pinalakas na. Dahil bawal magkasakit. Mag-Clusivol Plus na mga ka-listeners. Multivitamins plus zinc plus copper is the generic name of Clusivol. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 7:23 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. With some breakfast in bed, I'll bring you coffee with a kiss on your head. I'll take the kids to school, wave them goodbye, and I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you
most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're grey old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM ay aking best friend. Magaan na ba ang iyong paghinga? Bumalik ka na sa'kin. Klaro na ba ang isip sinta? Bumalik ka na sa'kin. Hindi ka na nagparamdam. Buhat ng kulog ako'y nahibang. Sige na please, huwag nang mainis. Bumalik ka na sa'kin. Sorry, mahal, ika'y nasaktan. Bumalik ka na sa'kin. Bumalik ka na sa'kin. Kung papabayaan lang kita, baka tuluyan ka nang mawala. Sana naman pagbigyan mo na, pangakong di na mauulit pa. Katulad mong tao lang ako, napapasabak din sa gulo. Sige na please, wag nang mainis. Bumalik ka na sa'kin. Sorry, mahal, ika'y nasaktan. Bumalik ka na sa'kin. Wag mo sana akong ipapalit. Ikaw at ako na lang ulit. Sige na please, wag nang mainis. Bumalik ka na sa'kin. Sorry, mahal, ika'y nasaktan. Bumalik ka na sa'kin. Sige na please, wag nang mainis. Bumalik ka na sa'kin. Sorry, mahal, ika'y nasaktan. Bumalik ka na sa'kin. Bumalik ka na sa'kin. Sorry, Waldo, huwag kang kumilos. Hindi ako kikilos. Akin yung pera mo. Dali, dali. Ay, sandali, Brad. Maawa ka, Brad. Wala akong pera. Ano? Wala kang pera? Kahit 100? 100? Brad, pwede humingi ng discount? Ay! Ang classic talaga. Classic!
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Alam mo, best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alis plema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocisteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH.
Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may frutos na karamay. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Tado Cancionero Ella Lambingera. Friends natin dyan na kulang ang kanilang mga almusal. Naku, bes. Okay lang yan. Pagtsagaan mo na muna kung anong meron dyan sa pagkainan. At syempre, huwag kang mag-alala dahil bubuin natin yan sa pamamagitan ng ating Only Bate! O, tawag na 0914117714. Or mag-text sa amin 0949-614-0306. At syempre sa aming landline naman po 6322255. At heto na ang ating best friend. Hashtag IFM ang best friend ko. Good morning po, best friend Alalambingera at best friend Dado Cancionero. Batiin daw natin si Mami Floria Magangana galing kay Jiminy Girl. Ayun, hello sa iyo best friend. Ito naman sabi niya, best babati naman po si Jubes po ng Arellano. Hello, Jubes ng Arellano. Sa mga best natin dyan na nagbibenta dyan sa Arellano. Aba! Mahabigyan ka boss na si kayo tanad Arellano ha. Ito naman, hashtag IFM ang best friend ko. Good morning po, best friend Alalambingera, Dado Cancionero. Sabi dito, batiin daw natin yung mga tatak IFM, especially my loving son Aaron galing kay best friend Lynn. Ayun, heto naman, sabi niya dito, pabati naman po si Alex, Edwin, Lester, Tan, si Romar yan na ugip ni at si sino to? Kuya Dado na hindi binasa yung pabati ko kagabi. Grabe ka naman. Bakit di ko ito nakita, best? Pasensya ka na, ha? Oo, wag ka na magtampo, best friend. Tampero roots ka pa dyan, eh. Kay Jackie Carchan na nakadyanan ngayon. Hi sa'yo, best friend. Ayan. Eto, may nagpapaulit ang number natin. Ulitin daw natin yung pang-call. 0919-411-7714. O, yun na muna, ha? Pagtsagaan natin yon mga best friend. At eto, ha, meron po tayong scheduled power interruption sa darating po na November 23. Bukas na po ito at sa November 25 mga best friend. Ayun. Bukas po ha, 8 a.m. to 12 noon. 4 na oras po best friend. Mawawalan po ng kuryente ang mga best friends natin dyan sa may portion po ng Barangay Mangin. At sa November 25 naman, 2017, Sabado, 6 a.m. to 6:10 a.m. 10 minutes po na mawawalan ng kuryente sa Karanglaan, Tubang,
Tabang Road, Barangay Tabang, Barangay Mangin, portion of Barangay Tambak, and AB Fernandez East. At syempre mga best friend, 6 a.m. to 12 noon, 6 na oras. Mawawalan po ng kuryente mga best friends natin sa may barangay, Bulosan, Barangay Salisay at Barangay Mamalingling. And lastly, 11:50 a.m. to 12 noon naman best friend. Mawawalan po ng kuryente 10 minutes po sa may Karanglaan, Tabang Road, Barangay Tabang Mangin, portion of Barangay Tambak, AB Fernandez East, AB Fernandez Avenue, Fernandez Street, Rizal Street, portion of Arellano Street, and portion of MH Del Pilar Street. Dahil po yan sa primary line revamp. At syempre mga best friend, nakapost na po yan sa ating official fan page para po nang sa gayon talagang makita nyo yung mga apektadong barangay. Tama, para ma-inform ka, di ba? Kung sakaling medyo naguguluhan ka pa kung anong oras ba kayo mawawalan ng kuryente. Check nyo, IFM Dagupan. At syempre yung video din namin dyan, check mo na rin. Yan! Panoorin mo, best friend. Check ko yan! Gets ko yan. Eto naman, good news pa rin ngayong umaga mga best friend. Narito na po ang ating Ironman Big Christmas Raffle Promo 2017. Ano ba ang kailangan nila best friend, Dado Cancionero? Kailangan lang naman nila best friend ng Tang. 2 litro pack lamang ng Tang, 25 grams of any combination po ng orange, pomelo, and guyabano. Isang coupon na po yan. Wow naman! At syempre, para sa isang masarap na umaga, mag-Milo ka mga best friend dahil 2 sachet ng Milo Powder 22 grams. Isang coupon na yan, 2 sachet ng Milo Nutri-Up 24 grams. Isang coupon na yan. At isang sachet ng Milo Powder 22 grams at isang sachet ng Milo Nutri-Up 24 grams. Isang coupon na yan. Ang kailangan lamang po, yung expiration date ng inyong Milo ay April 2018 onwards. Ayun! And syempre, di rin papauli. Nandyan din ang Malkis Chocolate. 2 wrapper lamang best friend ng Malkis Chocolate 24 grams is equal to 1 coupon. At syempre mga best friend, pwede nyo ipagpalit ang lahat ng yan sa aming stasyon, 3rd floor, Marigold Building, MH Street, Dagupan City. Mondays to Fridays po, 10 a.m. to 3 p.m. At syempre mga pwedeng sumama, 18 years old and above mga best friend. Malay mo best friend, ikaw na ang manalo ng 2,000 pesos cash and 4,000 pesos cash para sa ating weekly draw. At syempre sa darating na grand draw, isang malupit na 500,000 pesos. At syempre best friend sa ating first weekly draw, November 24 na yan, this Friday. Kaya naman pwede po kayong manood kung kayo po ay maghuhulog po, magpapalit ng mga POPs at ihulog nyo po yung mga coupons nyo. Alam mo, better din yun pag manonood sila kasi ang kagandahan nun, para ma-prove nila sa sarili nila na talagang walang kahit di ba, na anomalyang nangyayari. Tama! Kasi di ba, yung iba nagdududa. Para hindi ka magduda best friend, manood ka. Pwede yan. Sali na muli mga best friend para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017! Last na ihabol daw natin ang mga best friends natin nagpapabati dito. Good morning Ate Ella at Kuya Dado, ang Pet Malu. Sabi niya, bati daw natin na shower pa. Tapos pa-play daw ng kitang Baby Shark. Baby Shark. Baby Shark. Ponytail na shoot-do. Eto ano to? Anong sabi dyan, best Lambingin friend? ko daw siya para di na siya magtampo. Susunod na mga best friend, ang mga maiinit na chika, handog namin yan ni best friend Dado Cancionero. At best friend Ella Lambingera. At kumapit ka na dahil tuloy-tuloy ang ligaya programang Ayas sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it.
Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it. Spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. IFM, I best friend. Hey girl, it's your song. Let's see that, but don't. I'ma try to do the things that you don't. Baby, it's your party, I just wanna play. What's that sound? What's that thing that's got me like wow? I'm tryna beat it up 12 rounds. Girl, look at that body, I just gotta say. When you back it up and you drop it down low. When you pick it up, girl, I'm ready to blow. I'ma stack it up and I'm spending it all. When I throw it up, start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley. Go. Twerking like Miley. Go. You got everybody in this club looking at you, girl. How you move that thing from side to side. Fuck everybody in this club, cause I got you, girl. I'ma tell you what's going down tonight. Girl, it's gon' rain. That's that sound. That's that shit that's got you like wow. And wanna let me beat 12 rounds. Baby, look at that body, I just gotta say. When you back it up and you drop it down low. When you pick it up, girl, I'm ready to blow. I'ma stack it up and I'm spending it all. When I throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Yeah. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. I know you wore them jeans, so I can see that thong. Pop
bit like Miley. And don't forget that tongue to tongue, tongue, tongue. Tongue to tongue, tongue, tongue. 20 more shots, then I'll pass out. That's what I'm aiming for, baby, let me drown. When I wake up, I'm still in the club, looking at the DJ like turn my shit up. Oh! So when the beat, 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 beat drop, get your ass on the floor. And start twerking like Miley. Start twerking like Miley. Don't get it, girl. Start twerking like Miley. Start twerking like Miley. Right beside me. I'ma make you call a nigga pop. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. I aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, ulam lang, pinag-aawayan niyo pa? Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes. Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama
ka dyan! So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na kesa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 7:56 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Tado Cancionero Ella Lambingera. Check on my bucket list. Alam na! Alam mo, masaya lang, best friend Dado Cancionero, na unti-unting natutupad, nagagawa yung mga bucket list mo sa buhay. Tama ka dyan. At the more kasi, di ba, unti-unting natutupad itong mga to, the more naman na mas ini-aim mo pa yung mas maganda. Tama diba? ka dyan. Kagaya nga po ni best friend Rocco Nasino na siyang nagasabi ng statement na yan. Ibinahagi po niya sa kanyang Instagram stories, mga best friend, ang kanyang journey sa pagiging estudyante sa kursong nursing, best friend Dado Cancionero. Ito na nga naipasa po niya yung kanyang thesis. So yun yung bucket list niya. Isa sa mga bucket list niya. Ang maipasa ang kanyang thesis ng sa gayon, talaga dire-diretso na siya sa pag-graduate nito. At eto isa pa sa mga magandang balita kasi po mag-graduate siya this coming Friday as a cum laude. Wow! Ang grabe. ganda. Artista na nga, nakapag-cum laude pa, di ba? Hanga ka na, bes. Pet Malu. Alam mo kasi, di ba, alam natin mga best friend na sa mga artista, mahirap po yung mga schedules nila. Tama ka dyan. Tapos syempre, hectic pa masyado, pati yung gagabihin na sila, di ba? Puyat, kalaban pa ng mga Tama. At best friend, eto na nga, isa po si Rocco Nasino sa mga nagpapatunay na pagdating sa pag-aaral, wala pong hadlang. Tama. Ang ganda lang. Sabi nga nila, di ba, successful people find a way why they can. Yung mga taong hindi successful, sila yung mga taong laging merong dahilan, di ba? Tama. Merong reasons bakit ganito, ba't di ko itong magawa, di ba? Alam mo, marami tayong bucket list. Kung ikaw, isa ka sa mga nakikinig ngayon, alam ko meron kang bucket list. Maganda actually na may bucket list ka. Oo, kasi true laleya. ang pagkakaroon ng bucket list, best friend, is somehow pagkakaroon din ng direction sa anong gagawin mo. Bago ka kunin ng lupa, magawa mo na yung bucket list na yan. Oo, nagbibigay ito, best friend, ng direction and aim para alam mo kung saan ka pupunta, ano yung gagawin mo, di ba? At syempre, sa gayon, makapag-enjoy ka na rin. Tama. O, eto mga best friend, pag-uusapan natin ang inyong mga bucket list ngayong umaga. Yan magbigay best friend ng bucket list mo. Eto, bigay nga ng example ng bucket list mo. Bucket list, eto isa lang to sa mga bucket list ko. Ang mapuntahan lahat ng falls dito po sa Pangasinan. Wow. Isa yan sa mga bucket list ko kasi I've been into Balinaw at kunin ng katawan ng lupa. So alam mo na, mga bagay na bago na gusto mong gawin bago ka kunin. Wala naman kasing masama mga best friend if we will do this kind of a list mga best friend. Kasi alam nyo naman, nagtatrabaho tayo para mag-enjoy, nagtatrabaho tayo para i-fulfill yung mga nais natin. Hindi yung tipong nagtatrabaho ka para magtrabaho lang din ng ulit ng trabaho hanggang sa pag nawala ka na trabaho pa rin ginagawa mo, di ba?
Yun. True, Laleya. Magtatrabaho ka para makapag-enjoy ka in the near future. Oh, ayan na mga best friends. Sagad ka sa ating pag-uusapan ngayon. Muli magbigay ng inyong bucket list. Isa yan sa aming iTags line 0904-906-140-306. Or mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. At syempre mga best friend, isa sa inyong mga bucket list ang magkaroon ng isang masayang Christmas. Kaya isave nyo ha yung mga Christmas bonus nyo dahil ito na susunod na kanta by Aegis. Christmas Bonus! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango
with pride. Pride with Fabric Condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng ₱2,000 hanggang ₱4,000. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng ₱20,000 at ₱50,000. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uwi ng ₱250,000. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 8:09 na! This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Without you, really thought that I could make it on my own. Sent you away, yeah, I said I didn't need you.
There's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? So much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. No siya pa may akautang? Si Katuni maingungot no singilan? Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Mga ka-listeners, tayong masisipag, araw-araw, kayod ng kayod. Pero pag nagkasakit, absent ang absent. Dapat
tuloy-tuloy ang todo kayod. Para protektodo laban sa sakit, mag-Clusivol. Ngayon, Clusivol Plus na. Plus, dahil pinalakas versus previous formulation with 500 mg vitamin C at iba pang vitamins and minerals na tumutulong laban sa sakit para iwas absent. Pag plus ang proteksyon, plus ang kayod, plus ang kita. Clusivol Plus. Alam nyo, masaya ako ng trusted kong vitamin noon ay ngayon mas pinalakas na. Dahil bawal magkasakit. Mag-Clusivol Plus na mga ka-listeners. Multivitamins plus zinc plus copper is the generic name of Clusivol. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 8:19 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Tado o Cancionero, Ella Lambingera. Mga best friend ay ginagawa yan. Hindi dapat yan na drawing lang. Tama ka dyan kasi pag drawing mo lang yan, walang kwenta yung bucket list mo. Tama. You should make a way para marating mo yung bucket list mo. Dapat yun talagang kumakayod nang sa gayon hindi ka ma-ginjitera sa mga best friends mo dyan na talagang nagagawa ang kanilang bucket list. Actually, yun yung kaibahan, best friend, ng wish sa bucket list. Tama. Diba? Kasi ang bucket list, it is something na kailangan mo talagang gawin, di ba? Yung gusto mong marating, gusto mong But then, pag winish mo lang siya, walang mangyayari. Just wish for it. Tama. Nakuha ko yung point na yan, diba? Best friend Dado Cancionero. Nag-wish ka lang, pero hindi mo siya ginawa. So, magkaiba po yun, no? Nag-wish ka lang, kunwari may dumaan na, anong tawag doon? Yung shooting star, gano'n. Yeah. O, nag-wish ka. Wish is something na parang wala ka naman talagang ginagawa. Gusto mo lang itong mangyari, pero wala kang ginagawa. Pero yung bucket list, dapat meron nakalista yan. Tapos unti-unti, chine-checkan mo, best friend. At gumagawa ka ng way para marating ito. Ano yan? Ano yung daw? wish, drawing. Ano daw? Yung bucket list daw natin na drawing lang. Kasalanan mo yun eh. Intindihin po natin si Chris ha. Alas 12 po yan kagabi. Puyat yan. Eto na. Habang kasagutan ng mga best friends natin, pwede pang humabol. 0949-614-0306. Or mag-comment ka sa aming Facebook, IFM Dagupan. Hashtag IFM ang best friend ko. Hashtag Ay sa Umaga. Ang aking bucket list po ay ang makaakyat ng Mount Pulag this year. Hopefully this December, makapunta ako at makasabay ako sa mga kaibigan ko. Sa mga bucket list din na isa rin sa mga alam kong gustong punta ng mga tao ngayon. Sa bucket list nila is yung Busay Falls. Busay Falls. Nako. Ganda. Oo, kaso, di ba? Meron kasi yung pag ganun kasi, minsan bucket list ng tropa nyo. Kaso merong isa, di ba? Busy talaga. Ano naman natin yun? Ba't nagde-defend ka? Tingnan natin yun. Ay, hindi ba? Yeah, I'm just saying. Oh, sige. Good morning! Sabi niya rito. Ayan. Okay, so, sabi niya rito, good morning po sa inyo, Ate Ella Cuedado. Ang bucket list ko po ay ang mahanap ko na po ang nanay ko. Gawa ka ng paraan, best friend. Tama ka dyan. So, bucket list niya ang mahanap niya ang kanyang nanay. Kasama sa bucket list niya. Isan mo yung pangalan ng nanay mo dito, best friend. Malay mo, ngayon nakikinig siya. Malay natin. Uy, alam mo, maraming naghahanap ng nanay na ngayon nahanap na nila. Oo nga. Diba sino nga ba yung artista na yun? Si EJ, hindi, tatay niya yun. Tatay niya. EJ Falcon, diba? Nahanap na niya yung tunay niyang ina. Tatay pala. Itay pala. At syempre, ito pa sa ating Facebook fan page. Galing sa ating best friend na si John Ed Petero. Sana daw, siya yung maging way para maging, magkabalikan yung kanyang mama at papa kasi nag-away daw sila. So yun ang kanyang, kasama sa bucket list niyang mapagbalikan. Oo, diba? Wow, ang ganda nun So
So, sa bucket list niya, mapagbalikan ng kanyang. Heto naman, sabi niya rito, #IFM ang best friend mo. Kuya Dado, Ate Ella, kasama bucket list ko po. Ay, naku, maganda tong bucket list niya, Bes. Ha? Makapunta raw siya ng Boracay kasama ng kanyang family. Wow! At doon daw mahanap ang kanyang magiging one and only. Alalalala, baka one and only, kala mo naman. Pero alam mo, sabi nila, Boracay is not really a place, di ba, for lovers. Sabi nila, ayon sa mga narinig ko, hindi pa naman din po ako nakapunta. Anong place yun? Para kanino yun? Para sa mga single? Yeah. Grabe ka! Para daw ito sa mga single. Hindi daw siya para sa couple. Magastos pala maging single eh. Diba? Kasi pag couple daw, kadalasan sa mga, sabi ko naman, kung kadalasan sa couple na bakit yung mga artista? Pupunta naman dun, okay naman. Oo nga. Okay, carry lang. Siguro it depends na rin sa sa kung paano mo i-handle yung sarili mo. #Ay sa umaga, ang aking bucket list ay makapag-travel dito po sa buong Pilipinas at mapuntahan ang mga perfect na pang IG Ate Ella at Kuya Dado. Wow. Bet ko yung tanong nyo ngayon, bucket list, marami ako niyan na sana wag lang maging drawing. Batiin daw natin siya na nakikinig ngayon sa kanilang tahanan dyan daw sa may Karanglaan District, Dagupan City. Uy, make a way, best friend, para hindi siya maging drawing, di ba? Make an effort. Eto naman, sabi niya rito, #IFM best friend mo, bucket list ko po ang makaakyat sa Mount Everest. Wow! Taray! At doon po ilibing ang aking magiging bangka. Pwede ba doon maglibing? Parang nakakatakot, best friend. Pero alam mo, meron yung pelikulang ganun, Doon? Yung, napanood mo ba yung bucket list? Hindi pa. Ganun yung ginawa nila sa pelikula. Pero, bawal daw kasi yun, so tinakpan niya. Ang ginawa niya, although hindi naman siya true to life, no? So, ang ginawa daw nila, yun, umakyat silang magtropa doon. Kasi bago sila namatay, dalawa. Pareha silang may cancer. So, ang ginawa nila, nagpakitaan sila ng bucket list nila at ginawa nila yun all the way para Wow! Yan maganda yung movie yung bucket list. Mga best friend yung mga movie na yan, search nyo, bucket list. Yung lang wag tayong pirated. Diba? Tama ka dyan. Bawal yon mga best friend, tandaan nyo. Susunod na po ang ating iExena. Antabayanan yan mga best friend. Ano nga bang problema ang hatid nyo sa amin? Sosolusyonan namin yan sa pamamagitan ng ating seminar 0949-614-0306. Or mag-message sa aming Facebook, IFM Dagupan. At syempre mga best friend, kapit ka lamang dahil ang ating pagsasamahan matagal-tagal pa hanggang alas 11 po ng umaga. Dito yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend ko at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I forget the longings of my heart. It's you I think of night and day. I know I couldn't touch you. I know
was a burning flame in my heart and in my mind. In the silence of the night, I can hear you. I know I couldn't touch you, I know I couldn't hold you, though I wish I really could. Just there for you. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in pain. You're breaking me, leaving me in pain. IFM ay aking best friend. Wala man sa'yo ang lahat, huwag kang mangamba. Wala man sa'yo ang lahat, iniibig kita. Hindi ka man yung tipo na makikita sa TV at dyaryo. Ang sinisigaw ng puso, ika'y mahal ko. Wala man sa'yo ang lahat, sa'kin ay ikaw lang. Wala man sa'yo ang lahat, hanap ka sa tuwina. Ang bawat tindig ng puso ko, sinisigaw ang pangalan mo. Sa lungkot at sa ligaya, kasama mo ko. Ang mundo ko ay naging masaya, salamat sa Diyos, nakilala kita. Ang buhay ko'y nag-iba, kumang talaga. Ganito pala pag nagmamahal, sinta. Wala man sa'yo ang lahat, huwag kang mag-alala. Wala man sa'yo ang lahat, sa puso ko ikaw lang. Kahit ano pang sabihin nila, basta't para sa'kin ang mahalaga, ang pag-ibig na wagas.
paring Kador. Oh, paring Kulas. Swerte ako dahil yung asawa ko parang anghel. Oh, siyempre, mahilig ka sa model-model. Kaya yung isa, parang model din. Samantalang ako, napakabalas. Ay, bakit naman, paring Kador? Tingnan mo yung asawa ko. Buhay pa. Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino at ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Eh kung halo-halo? Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi.
City Pop. Halo-halong saya sa bawat eksena. Eto na naman! Mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw. Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Bukod ko at suman. Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 8:41 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! You are the candle
ay aking best friend. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this song before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no. Tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. That song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFM. Hugot Go! Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, mag-isip ng negosyo. Hindi yung kung sino sa kanila ang pipiliin mo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango! Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango! Ng Pride with Fabcon ko! Ituloy ang bango with
Pride. Pride with fabric condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Oh, mga listeners natin dyan. Masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy. Sakit ng katawan mo ngayon. Ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero, teka lang mga listeners. Tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige. Baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo. Kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes. Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 8:56 na. That time check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Tado Cancionero Ella Lambingera.
Magandang umaga muli mga best friend. Magandang umaga po sa ating lahat. Hindi kumpleto ang araw nyo kapag wala tayong eksena. Kaya naman sa mga best friends natin dyan na merong problema, eto na ha. Pwede mo na nga ibahagi yan sa aming iText line 0949-614-0306. At heto ang ating best friend na dumudunog ng kanyang napakatinding problema ngayong araw na to. Magandang umaga po sa inyong dalawa. Kuya Dado, Ate Ella, sana po'y matulungan niyo po ako sa aking problema. Dahil kaming lahat po sa aming klase ay hindi na po namin alam ang gagawin sa kaklase naming papampam. Masyado po siyang bibo at naiinis na po kami dahil wala na po kaming papel. Puro siya na lang po lahat. Ano po ba ang dapat naming gawin para mapatigil po siya sa pagiging bibo? Maraming salamat po. Ako nga po pala, si James. Alam mo, best friend Dado Cancionero, hindi mawawala yan yung mga taong pabibo. Tama ka dyan. Yung feeling nila, kasi nung bata ako, ang laging sotel noon sa mga pabibo ha, best in recitation, kwanda. Natan, dahil millennials na nga, pabibo, kwanda. Pabibo. Eto ha, para sa mga best friends natin na merong kilala nga pabibo dyan. Eto na po parang si James na may kilalang pabibo, paano nga bang gagawin niya? Kabanas to yung konti na lang, palitan mo na si ma'am. Ikaw nang magaling, di ba? Eto na ha, ang ating acting number 1. Ay naku, kaya kong sumayaw. Sasayaw na ako. Mom, ako ba? Kasasayaw ako. Ayan na naman yung classmate. Ay naku, ay mama, alam ko sagot. Lapit ko na siya. Ay naku, mama, di ba close na? Kaya ko pong sagutin yan. Paglabas Mama, huwag na po sila. Ako na po sasagot. Uy, wait lang. May sasabihin ako. Ba't di mo ako naririnig? Ano yun? Alam mo bakit ganun? Bakit hindi kita naririnig? Dahil nga dun sa nangyayari, pag nagsasalita kasi ako, dapat nagsasalita lang ako. Grabe ka naman. Kakantahan na lang kita para tumigil ka. Kaya ako kumanta? Hindi ako na. Sandali lang. Ano yun? Meron nga kasi akong kanta. Pwede kahit minsan makinig ka. Kaya ko makinig, pero kaya ko kumanta. Ano ba yung kakantay mo? Ako muna. Madali lang naman yung kanta ko eh. Sige nga. Alam mo kung ano yun? Ano yun? Tatlong pabibe. Pabibe? Pabibe/pabibo. Sinong pabibe-pabibo? May isang pabibo. Ikaw yun, di mo ba alam? Ako yun? Oo, di ba alam mong kumanta? Kantahin mo nga. May tatlong bibe. Siya ang kumanta din para sa sarili niya. Perfect. Ano? Ano? Ayan na naman tayo. Nauto kita dun Wala na naman ako maisip Wala ka maisip eto na ha, best friend James ang ating acting number 2. Petics lang ako pero alam ko makukuha ko lahat. Got all to sa exam. Ikaw. Naku. Petics ka din ba? Oo, sobrang petics to. Wala akong nakuha sa exam. Bakit? Di ba pabibo ka? Pabibo din ako. Hindi pa ako tapos. Bakit mo sa akin pinapasa pagiging pabibo? Wala. Gusto ko lang din sabihin sa'yo. Na? Malay mo, gusto mo akong gayahin. Ganon, paminsan-minsan. Ayaw mo ba? Uy, masyado kang bibo it runs in the blood. Pinagkiti-kiti ka ba noon? Hindi. Ano ba yun? Overqualified ka yata Kotang-kota na. O hindi kasi alam mo naman ako kahit na hindi na ako mag-review. Ay, ganun. Uy, nga pala. Kaya ko yan. Nga pala, bes. Total, bibo ka rin lang naman. Ito, pagawa nga itong assignment ko. Tapos pagawa na rin itong homework natin. Tapos pagawa na rin itong project natin. Pa-answer na rin po yung sagot ni ma'am doon. Tapos pakibigay na rin sa akin yung mga lessons doon. Tapos pakitulungan naman ako sa grades ko. Tapos pakituruan na rin ako. Pwede ba yun? Bye. Diba?
sumuko sa pagiging bibo. So, minsan, pakainin mo ng kindness, parang i-reverse psychology mo yung isang tao, best friend, Dado Cancionero. Nang sa gayon, tumigil siya sa pagiging bibo niya, di ba? Pero alam mo, best friend, sa totoo lang, wala naman ding masama kung bibo ang isang tao, di ba? Ginagalingan lang niya siguro talaga sa pag-aaral. True, lale. Or sa ibang bagay, di ba? Now, kung ginagalingan niya, dapat galingan mo rin. Huwag kang magpapatalo. Tama. Laverne, sabi nga ganun. Kung bibo siya, biba ka dapat. Wow! Kasagutan sa ating tanong, mga best friend, magbigay ng inyong mga bucket list. Isend na yan sa aming iText line 0949-614-0306. Pwedeng tumawag. Or tumawag sa 0919-411-7714. At syempre, mag-comment sa ating official fan page at IFM Big Gilpon. At tutug lamang dito sa programang Ay sa Umaga dahil ako po si best friend Ella Lombingera. At ako naman si best friend Dado Cancionero. Good vibes lamang ngayong umaga. Dito yan sa IFM. Ang best friend mo. Tugatan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. My queen, since we were 16, we want the same things, we dream the same dreams, alright. I got it all, cause she is the one. Her mom calls me love, but dad calls me son, alright. Alright. I know for sure. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take her all away. Couple billion in the whole wide world. Find another one 'cause she belongs to me. She belongs to me. This is like Queen, her walk is so mean, and every jaw drop when she's in those jeans, alright. Alright. I don't need 65, don't have her. The sun doesn't shine, the world doesn't turn, alright. Alright. But I know for sure. Everybody wants to steal my girl. Everybody wanna take her all away. Couple billion in the whole wide world. Find another one 'cause she belongs to me. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take her all away. Couple billion in the whole wide world. Find another one 'cause she belongs to me. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take her all away. Couple billion in the whole wide world. Find another one 'cause she belongs to me. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take her all away. Couple billion in the whole wide world. Find another one 'cause she belongs to me. She knows that I never let her down before. She knows that I'm never gonna let another take a love from me now. Everybody wants to steal my girl. Everybody wants to take her all away. Couple million in the whole wide world. We'll find another one 'cause she belongs to me. Everybody wants to steal my girl. Everybody wanna take her all away. Couple billion in the whole wide world. Find another one 'cause she belongs to me.
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Ayan, 9:08 na. it's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Wish I could be the one who could give you love, the kind of love you really need. Wish I could say to you that I'll always stay with you, but baby, that's not me. You need someone willing to give their heart and soul to you. Promise you forever, baby, that's something I can do. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be
IFM ay aking best friend. Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Colombia. Maligayang Pasko mula sa Colombia. IFM ay aking best friend. No bayar sang karungal to? No parandi? Nahiyari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. With Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 092. Prizes! Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng kalahating milyong piso sa Grand Draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ayan, 9:22 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Ella Lambingera. Dado Cancionero. Puno-puno ng chika. Pulong-pulo sa umaga. Programang Ay
Bigay sa umaga. Best friend, eto na ha. Mga kasugutan sa ating pinag-uusapan ngayon, magbigay mga best friend ng inyong mga bucket list. I-send mo yan sa 0949-614-0306. Pwede ka rin tumawag 0914-411-7714. Eto, sabi niya rito, good morning po kuya at ate. Ang bucket list ko po sana wag nang manlalaki ang asawa ko. Ay! So gagawa siya ng parang para di naman lalaki yung asawa, manlalaki yung asawa niya. Ano ba yan? Sino ba yan? Babae ba yan? Lalaki? Nakakatakot kapag babae ang texter natin. From Gimini Girl daw. Hi, Gimini Girl! Binabati ko si Mami Flora ng Sapitan. Hi po sa inyo. Hashtag ay sa umaga. Good morning po. Best friend na Lalambingera at best friend Dado Cancionero. Ang aking bucket list ay makapag-graduate ang aking mga anak sa kursong architecture. Silang dalawa gusto ko po architecture. Kwanto. Batiin nyo naman po sila na nasa school ngayon. Sana pag uwi nila may magandang good news silang dala. Sa tingin ko naman merong good news yan na dala, diba? Dapat lang. Kasi diba ng mga bata tayo, best friend Dado Cancionero, yung mga magulang natin na kapag dating natin sa bahay, kanto'y star mo anak ko ay, para kailan yung star. Dati ganun no? 5 stars, diba? 3 stars. Di ba pag naka 5 stars ka, very good ka na. Tama. Pati dun sa notebook, bubuklatin na nanay mo yon. Tama. Titignan niya kung ilang star yung nakuha mo. Tama ka dyan. Sasabihin sa'yo, Noah, don't subo. Don't subo. Hashtag IFM ang best friend ko. Good morning po. Batiin nyo naman po kami nakikinig dito po sa may downtown area. Mga nagtitinda dito, nakikinig po sa inyo. Hello! At ang aking bucket list ay ipon ng 100,000 para po sa aking tatay. Ayoko na po kasi siyang pagtrabahuhin. Wow! Ulitin lamang natin na ang bucket list po iba sa wish. Tama. Diba? So eto naman, sabi niya rito, hashtag IFM best friend mo, Ate Ella, Kuya Dado, ang bucket list ko po ay makabili ng kotse. Yung magara pong kotse, no? Okay. Hindi ko na sasabihin yung brand, pero sports car siya. Mahirap na. Tama. 5,000 kami dito. Dati 2,000 lang yon. Hashtag ay sa umaga, ang aking bucket list ay makapamasyal sa vegan. Isa po yun sa mga bucket list ko kasi very romantic po yung place na yon. Uy, alam mo, sa vegan talaga parang biglang nawala sa, sa kabihas na something like that. Kasi parang kang biglang nag-travel to the past. Tama. Ako pinaka gusto ko sa vegan yung nila, yung church nila doon. Wow. Very solemn kasi. Ako naman yung pagkain. Pagkain? Sarap ng mga pagkain. Paborito, nakalimutan ko pangalan nun, yung... Ano yan? Yung flat. Anong flat? Empanada? Tapos yung hindi. Ano yun, flat? Nakalimutan ko tuloy pangalan niya. Ano pong flat nyo dyan? Ganun. Tapos nakalagay siya sa plastic. Tapos yung yung nakalagay sa kawayan. Sarap din, di ba? Pala nun. Limutan ko rin. Kasi ano ba yan? Kinakain mo, hindi mo, pag kinain mo na, huwag mo na alam yung pangalan, kainin mo na lang. Grabe ka. Dapat alamin mo daw yung tawag doon kung rason, kung bakit gano'n yung pangalan ng food na yon. Huwag ka. Meron nga mga tao di ba? Ano? Hindi pa alam yung pangalan, tinitikman na. Hala! Lugutan mo yun Hashtag ay sa umaga, good morning po. Ang aking bucket list ay mapalitan na po itong cellphone ko. Basag-basag na po. Ay, nako. Kasi naman, bakit kasi? Meron na ang protector yun babasag pa, laglag pa na laglag. Kasi naman, dinadala mo kung saan-saan. Pupunta ka ng CR, gusto mo dala mo yung cellphone mo. Alam mo, minsan nakakatakot dalhin sa CR. Bakit? Pag nalaglag mo dun sa bowl. Ala, tapos sa flash mo, wala na. Wala patay, di ba? Oo nga. Susunod na po ang ating pabilisan. Patalasan, 5-second challenge lang yan. Yung mga best friend, tawag ka na 0919-411-7714 or 632-2255. At syempre, mga best friend, etong muli sama na po para sa ating RMN Big Christmas Rebel Promo 2017. Ang kailangan nyo lang mga best friend, Surf, 2 sachet po ng Surf Rose Fresh 61 grams or 65 grams. Isang coupon na yan, 2 sachet po ng Surf Purple Blooms 57 gram. Isang coupon na yan, 2
sachet ng Surf Cherry Blossom, 57 gram, isang coupon na yan. At ito naman, best friend. Kasama rin syempre ang Tanduay. Isang cup po ng Tanduay Ram 5 years, 250 ml, 375 ml, or 750 ml. Alin man sa mga to, best friend, meron ka ng 5 coupons. And also, kasama rin dyan ng 1 cup of Tanduay Light, 375 ml and 750 ml. 5 coupons na rin po yan. Madaling magkapera mga best friend, basta nakatutok ka po dito sa IFM. At syempre, abangan natin ang mga best friends natin na mananalo para sa ating first weekly draw sa darating po na November 24, 2017, araw ng Friday. Monday to Friday po ang pagpapalit at 10 a.m. to 3 p.m. Ano bang hinihintay mo, best friend? Punta na sa aming stasyon, 3rd floor, Marigold Building, MHRR Street, Dagupan City. Baka ikaw na ang susunod na manalo ng 2,000 pesos cash at 4,000 pesos cash. At sa darating na grand draw, 500,000 pesos. Kaya naman, best friend, wag nang magpatumpik-tumpik-tumpik pa, best friend. Sumali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Magbabalik po ang programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. I'm gonna live my life like every day's the last, without a simple goodbye. It all goes by so fast, and now that you're gone, can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. Gonna open my eyes and see for the first time I've let go of you like a child letting go of his kite. There it goes, up in the sky. There it goes, beyond the clouds, for no reason why. I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. Gonna look back in vain, see you standing there when all that remains is just an empty chair. And now that you're gone, I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. There it goes, up in the sky. There it goes, beyond the clouds, for no reason why. I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. IFM ay aking best friend. I hear the ticking of the clock. I'm lying here, the room's pitch dark. I wonder where you are tonight. No answer on the telephone.
hindi ka na nagpapakita sa meeting. Ay, Pulas, ikaw pala yan. Ano naman ngayon kung hindi ako nagpapakita sa meeting? Ano pakialam mo? Yun nga eh. Kilala mo ba si Tikyo? Hindi. Bakit? Yan kasi hindi ka dumadalo sa meeting, kaya hindi mo kilala si Tikyo. Si George. Kilala mo si George? Si George? Hindi ko kilala si George. Sino ba yon? Yan si George. Yan ang kinakasama ng asawa mo tuwing dumadalo ka sa meeting. Ang classic talaga. Classic. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 9:41 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at tatawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Let's
Let's take our time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the bag and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold you. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real, for real. So just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Yes. It's warming up, can you feel it? It's warming up, can you feel it? It's warming up, can you feel it, baby? It's warming up. Seems like you're ready for more, more, more. Let's just kiss till we're naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Oh, oh, oh. Take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. IFM ay aking best friend. I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shared for years. Memories that we had for so long. It's me and you.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Clusivol Plus. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, pumili ng makakausap, yung may sense. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ayan, 9:51 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Colombia. Maligayang Pasko mula sa Colombia. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Tado Cancionero Ella Lambingera. Heto na ang 5-second challenge. 5-second challenge. 5-second challenge. Audio Jungle. Kumain ka na ba? Kasi kung hindi pa, best friend, manghihina ka para sa ating pabilisan. Patalasan, 5-second challenge lang yan. Tawag na 0901-904-11714. Jackie Boy na tayo. Jackie Boy! Okay, talo ka na naman. Okay, sige. So, talo si best friend Ella Lambingera. Ano ang itataya mo? Load. Eto na tayo, tignan natin. Hello? Pangalan po? Giselle po. Giselle. Tama ba? Apo. Okay, best friend Giselle, ready ka na ba? Apo. Okay, sino gusto mong mauna? Tayo muna po. Ako, sige. Ikaw. So, okay, sige. Ready? Best friend Ella Lambingera. Magbigay. Baka mahirap yan. Hindi, madali lang to. Sige. Best friend Ella Lambingera in 5 seconds magbigay ng mga bagay na ginagamit sa eskwelahan. Blackboard, pencil, papel, chalk, stapler, tape, paper fastener, coupon. Ilan? 8. Naka-8 ka. Oo. Grabe, ang hirap naman. So, eto na tayo. Okay, best friend, ready ka na ba? Apo. Okay. In 5 seconds, magbigay ng mga bagay na ginagamit sa eskwelahan. Manila paper, cartolina, lapis, ballpen, papel, notebook, eraser, ruler. Oh. It's a tie. Isa tayo. Ano ba? Isang beses pa? Baka mo isa pa. Isa pa. Okay, sige.
Best friend. Sino mauna sa inyo? Ako. Ikaw. Ella Lambingera. Ano kansyonero? Tawag ka na tawag eh. Magbigay, in 5 seconds magbigay ng mga lugar na nagsisimula sa letter P. Philippines, Portugal, Persia, Pangasinan, Palawan, Puerto Princesa. 6. 6. Hirap naman eh. Best friend, in 5 seconds, magbigay ng mga lugar na nagsisimula sa letter P. Pampanga, Pangasinan, Palawan. Plaza, kamo sana. No? Plaza ng Dagupan, Plaza ng Kalasyaw. Diba? Plaza ng Santa Barbara, Plaza ng Sampabian. Gano'n. Walang ganon, no? Sige, maraming salamat, Giselle. Meron ka ba nais batiin? Meron po. Bati na. Binabati ko po yung mama ko at papa ko. Gapula? Wala lang po. Sige, balik ka. Salamat, Giselle. Irarate best friend tayo labalabay day mila para sa tay 5-second challenge tayo na buwas na lamat. Talarang kilamat ng buwas no patay na kalaban nyo. Diyan ba tayo patalasan? Pabilisan! 5-second challenge lang yan! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Said
kumuha ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa taste ng beer, sagot namin na sisig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances yan ang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwa at organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference.
Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 10:05 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Cause
Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras, kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Mansudot ka no sang kalingisda? Wala tay ngalngali umpaway mutla. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish
wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. AZS. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 10:20 na! Ela Lambingera, Dado Cancionero.
November 22, 2017. Alam ko meron kang papajama party dyan dahil birthday mo. Kaya papajama party. Oo, papapapapa. Bala kapajama party ka pa rin. Init na. Eto ha. Mga best friends natin na nagbo-birthday, unahin ko na to sa ating listahan. Si JP Olanum, dyan po sa may bunuan. Happy birthday din kay Mata Zarate, Marisa Viala, C. Gomez, Vincent Eugenio, at si Jess Tamayo. Ganun na rin kay Krister Rama Meneses, Joy Morales, Jestoni Estelero Tamayo, at Dayan Patricia Camalista, at kay Ate Kim. Ate Kim, happy birthday! At happy birthday din kay best friend Hilda Bautista, kay Arvin Jim Serna, kay Cesar De Leon, kay Joy Morales, kay Adel Ramos. Hello sa iyo, Adel. And kay Maria Teresa Mangona Baluyos. And lastly, kay Diana Joy P. Tamayo. At syempre, eto na ha, ang inyong hashtag ka birthday sikat. Walang iba kundi si Scarlett Johansson. Sino ba etong si Scarlett Johansson? Best friend Dado Cancionero. Isang actress and singer. Natakot ako dun sa pagpukpok mo Nagulat din ako To avoid pain. Dahil atong si Scarlett Johansson ay highest paid actress taong 2014 hanggang 2016. And also, siya rin best friend ang gumanap na Black Widow sa The Avengers. At syempre, dito naman sa Pilipinas, ang iyong kasabay na nagbo-birthday si Aisha Cervantes. Wow! Ito lumalabas-labas na siya, best friend Dato Cancionero. Nagsisimula na yung kanyang career. Ayan ha, ang inyong mga ka-birthday sikat, mga best friends. Sa ating pagbabalik, last batch na po ng inyong mga kasagutan sa ating pinag-uusapan. Magbigay nga po kayo ng bucket list nyo. Yan, i-text yan sa 0949-614-0306. Ito pa rin po ang programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I guess now it's time for me to give up. I think it's time. Got a picture of you beside me. Got your lipstick mark still on your coffee cup. Oh yeah. Got a fist of pure emotion. Got a head of shattered dreams. Gotta leave it all behind now. Whatever I said, whatever I did, I didn't mean it. I just want you back for good. Want you back, want you back, want you back for good. Whenever I'm wrong, just tell me the song and I'll sing it. You'll be right and understood. Want you back, want you back, I want you back for good. Unaware, but underlined, I figured out the story. No, it wasn't good. No, but in a corner of my mind, I celebrated glory, but that was not to be. In the twist of separation, you excelled at being free. Can't you find a little room inside for me? Whatever I said, whatever I did, I didn't mean it. I just want you back for good. Want you back, want you back. See, I want you back for good. Whatever I'm wrong, just tell me the song and I'll sing it. You'll be right and understood. Want you back, want you back. I want you back for good.
Kasi po, Nay, si Kuya Buknoy tinutokso akong pangit. Ay! Loko talaga tong kuya mo. Buknoy! Buknoy! Halika nga dito! Nay, bakit po, Nay? Ano to sinasabi ng kapatid mo na inaasar mo daw siyang pangit? Ha? Anong inaasar? Hindi po. Wala naman akong ginagawa sa kanya eh. Umaarte na yung pangit na yan. Ay! Pangit mo, Nay. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Manghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na
naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay Pasko na! Ay, 10:36 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod. Kakahintay, kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik, malaya ka na. Malaya. Susuko na ang sandata, aatras na sa laban. Di dahil naduduwag, kundi dahil mahal kita. Mahirap ng labanan, mga espada ng orasan. Kung pipilitin pa, lalo lang masasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka
best friend. Magkalayong nagawa't gagawin ang lahat. Mapasayo lang ang pag-ibig na alay sa'yo. Ang awit na to ay awit ko sa'yo. Sana ay madama magkabila man ang ating mundo. Kahit nasan ka man, hindi ka papalitan. Nag-iisa ka lang, kahit na langit ka at lupa ko ang bituin, ay aking dadamhin. Pag naiisip ka, sabay kayong naniningning. Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalungat. Aking hapunan ay umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay magkakapiling ka. Hihintayin kita kahit nasan ka pa. Di ako mawawala kahit na may dumating pa. Dito lang ako iibig sa iyo hanggat nandyan ka pa, hanggat wala ka pang iba. Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalungat. Aking hapunan ay umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay magkakapiling ka. Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalungat. Aking hapunan ay umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalungat. Aking hapunan ay umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay magkakapiling ka. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius. Concentration ang kailangan, hindi konsumisyon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit
Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 10:47 na. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That Time Check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Ella Lambingera, Dado Cancionero. Simulan na natin to, ha? Galing sa ating best friend na si Texter 287. Ang kanyang bucket list daw ay magkaroon ng abs para daw mas mahalin siya ng kanyang bebe. Wow, grabe. Workout din, di ba? Ito naman, sabi niya, bucket list ko, sana po walang magkasakit sa aming pamilya. Malakas ang katawan namin lagi. Salamat! Hashtag Ay sa Umaga, ang aking bucket list ay makapunta ng Saudi. Gusto ko doon, Ate Ella at Kuya Dado. Para po mabigyan ng magandang buhay ang aking mga anak. Yun lang po, batiin niyo naman po ako nagluluto na dito po sa Maya, Lingayen, Pangasinan. Hi po! Gusto niya sa Malikabok. Malikabok. Ay, sa Dubai pala yun. Malikabok, di ba? Yan tayo eh. Ha? Baha ngayon daw sa Saudi. Ayan baha sa Saudi. Taga doon ka ba? Wala. There are water. There are meaning what water. Say kwento, sabi niya rito ay ano? Okay. Sige. Sabi niya rito. Teka lang, binabasahan ako eh. Ito sabi niya rito, hashtag best friend mo. Ang akin pong bucket list ay ang makasama ko po ng mas matagal pa ang aking mga magulang. Ayan. At maging masaya kasama po nila bago po ako tuluyang umalis. Dapat laging healthy, best friend. Alam mo, minsan talaga, yan ang isa sa mga kailangan mong pag-isipan bago ka mag-abroad eh. Diba? Dapat mong isipin kung sa tingin mo ba alam mo yun, you should spend more time with your family. Okay. And meron akong kakilala, actually sister ko siya. Okay. Sabi niya, itatali ko na lang yung bewang ko rito sa hamba ng bahay. Bakit? Para lang hindi muna siya malayo. Kasi she knows na limited lang ang merong oras na meron tayo. Diba? And so, sabi niya, mas gusto niyang i-alay na lang ito with my parents. Kakilig naman. Ikaw ba, ano bang bucket list ng isang best friend, Dado Cancionero? My bucket list is... Ang hirap, di ba? Teka lang. Isa sa mga bucket... Hindi, sinabi ko na sa'yo kanina isa, di ba? Isa pa! Stay sa Las Vegas. Gusto ko na... Alam ko na. Ano? Gusto kong magkaroon ng sports car. Ala!
Bilang kita yung laruan lang balat, ha? That's my bucket list. Bago ako magkakaroon ako ng sports car. Galing! Bago ako mawala sa mundong ibabaw, magkakaroon ako ng sports car. Nakakatakot, wag pa, best friend! Tapos pagbaba ako, nawala ako sa mundong ibabaw, sa sports car. Hindi mo natupad. Bali vintage na lang po. Oo nga, ang hirap Ikaw? na. Ako, bucket list ko, ang hirap din eh. Isa sa mga matagal ko na talagang gusto, yung makapag-tanim ako ng puno, sa isang gusto ko yung makita ko talaga yung paano siya nag-grow. Ayoko yung itatanim mo lang talaga. Ayoko lang ganun. Naku, ngayon marami ng camera maganda dyan. Tapos time-lapse. isa sa gusto ko din, yung makita ko yung pangalan ko. Sa isang book na ako yung nagsulat gano'n. Yung bucket list ko. Ako meron pa. Gusto ko magkaroon ng lapida sa bahay. Bakit naman? Actually, hindi ko alam. Anong tawag doon? Yung itim na parang lapida. Nakalimutan ko tawag. Magkaroon ng lapida sa bahay. Ano tawag doon? Kasi kailangan mo pang dapat makapasa ka doon at i-register mo pa yon. I really hope na ko yun. Kaya ko yun. Sa mga bahay-bahay ngayon, di ba? Best friend, di ba paramihan ng kulay itim? True na lang. Akala ko dati paramihan, ito, patay ba itong mga to? Ganun. Ako din, before. Ganyan yung pagkakakala ko. Then na-realize ko, napakaganda pala na magkaroon. Alam mo yung kahit simpleng bahay lang, napakalit na bahay, pero ang dami niyang ganun. Nakaka-overwhelm, di ba? Successful yung mga anak niya. Kahit na ganun yung sabihin mo parang ang lit ng bahay, pero tignan mo, bongga. Diba? Siya pala yung tagagawa ng ganun, kaya para marami siyang ganun. Sample yun, di ba? Grabe naman. Sige, maraming salamat mga best friends sa pagsama sa amin. Susunod na po, tignan ang bayan na Tita Ronnie para sa ating Bullseye. Nakasama niyo po, best friend Ella Lombingan at best friend Dado Cancionero ng programang Ay sa Umaga. Best friend mo at best friend ko, IFM. Best friend mo at best friend ko. Pasko na, sinta ko, hanap kita. Bakit nagtatampo? Nilisan ako. Kung mawawala ka sa piling ko, sinta. Paano ang Pasko inulila mo? Sayang sinta ang sinumpaan at pagtitingin ang tunay. Nais mo bang kalimutan
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may turkey shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Your best tang is made even better by the new and improved Tang Orange, as well as by addition of new flavors, pomelo and guyabano. New Tang Orange is even better. Mas pinasarap. Taste the fresh, juicy, orange taste of Tang Orange now. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Milkis Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 11 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. On board is Tita Ronnie. Kasabay ng busy schedule mo ngayong araw ng Wednesday. Nako, eto naman. Busy din dahil 10 mainit na kanta sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown. Mapapakinggan na. Nakapag-vote ka ba mula kahapon ng alas
alas 12 hanggang kanina alas 10. Naku, kung ang sagot mo matamis na oo, good luck dahil eto na, mapapakinggan na natin ang 10 kanta na binoto mo. Sa mga best friends natin na hindi pa marunong mag-vote, ahoy! Sayang naman yung mga paborito mong kanta, be! Type mo sa iyong cellphone, IFM space, bullseye, space title ng song and artist natin. At send me yan sa ating best friend number 0949-6140-306. At dahil dyan, nako, eto, nag-rumble na sila dahil may bago, may nawala, at higit sa lahat, nandyan pa rin, stable. Ay, parang ikaw. Stable sa pakikinig ng IFM. But the good news, naka, sa lahat ng mga best friends natin sa darating po na Friday, merong mananalo ng 2,000 pesos plus 4,000 pesos kung sakasakaling maghuhulog ka ng maraming entries dahil more entries you send, the bigger chances of winning. Kaya ngayong araw na ito, dalhin mo na ang pakete ng iniinom mong tang dahil any combination ng dalawang tang na variants ay pomelo, guyabano, and orange, may kapalit yan na raffle coupon. Hindi na magpapatumpik-tumpik pa, manong driver, lakasan mo na ang radyo mo dahil eto na, songs number 10, 9, and 8 kasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie. Bullseye number 10. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa pa lang taksil ang tulad mo. Nag-iisa ako dahil iniwan mong bigo ang puso ko. Napaniwala sa mga pangako na pag-ibig mo'y sadyang di magbabago. Ako'y di nagtira dahil ikaw ang siyang lahat sa buhay ko. Baliwala pala sa'yo itong pag-ibig ko. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay magkakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di pa ba sapat
cerrados yo voy probando de enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asustes, esta fiesta sí que va a comenzar. No estoy, me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar y aunque me van a encontrar, sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, prick, wanna slip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick kick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar y aunque me van a encontrar, sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. That song was brought to you by Department of Finance. Post kala po siya picture yun ng inarong. Kumusta lay grade yo anako? Nayari ka? And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man Mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Finally, nasa Pilipinas na ang Malkish Chocolate. Well-baked and crackers with crunchy layers at may real delicious chocolate cream. Ang Malkish ay may malt at siksik sa B vitamins. Kaya mga mommies, itry na natin ang Malkish for our families. So crunchy with real chocolate. Available ang Malkish sa supermarket at sari-sari store na malapit sa inyo. Anong oras na? Ay, 11:17 na!
That Time Check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. On board is Tita Ronnie. Kahapon lang, nasa number 8 pa ngayon. Hala, nasa number 10 na lang ang kantang Taksil. Uy, nakaka-move on na ang mga best. Ayan, nasa number 10 po ang kantang Taksil. Number 9 naman, itatama pa ba? O tama na. And number 8, Kissing Strangers, ang kantang Kafet na Kafet. Simula nung nakapasok sa Bullseye, hindi matinag-tinag. Grabe ang fans club ng kantang ito, Kissing Strangers. Ha! Sigurado ako, hindi ito mawawala hanggang matapos ang Christmas party. Kaya yung mga best friends natin na super enjoy, super excited na sa darating na Kapaskuhan, don't you worry, dahil mas marami pang magagandang kanta ang mapapakinggan dito lang sa IFM. But wait, bago natin ipasok ang ating songs number 7, 6, and 5 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown, happy listening na bongga-bongga dyan sa may San Carlos City, lalong-lalo na po dyan sa may Town Center. Happy listening kay Mama Regine Relosa and Company dyan po sa may San Carlos Town Center. Nako, shop niya dan, ha? Punta ako dyan, ha? Happy listening din ako na napakabongga kay Ma'am Vanessa Espinosa, Ma'am Blanche Sigera, at kay Ma'am Jazz Sigera. Nakikinig sila ng IFM ngayon. Thank you, mga best! Girl power ito, best! Samahan mo pa rin ang Tita ng Bayan, Tita Ronnie, hanggang mamaya nga alas 12 yan. Dahil 10 mainit na kanta sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Songs number 7, 6, and 5. Eto na! Bullseye. This is Bullseye. Number 7. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. Esquina, esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego.
simple, nah, nah. Promise me no promises. Oh, nah, nah. Just be careful, nah, nah. Love ain't simple, nah, nah. Promise me no promises. Can't see the bottom. I just wanna dive in with you. I just wanna lie here with you. Just be careful, nah, nah. Love ain't simple, nah, nah. Promise me no promises. Promise me. Oh, nah, nah. Just be careful, nah, nah. Love ain't simple, nah, nah. Promise me no promises. No! When we fell in love, not knowing what it was, I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love
Isang araw, nagkabanggaan si Mang Kanor at ang Amerikano. I'm sorry, Joe. I'm sorry too. I'm sorry, Trey. Oh, what are you sorry for? Ang bobo ng Amerikano to. I'm sorry, 5. I think you're sick. I'm sorry, 7. Wait, have you eat? Talagang lalabanan mo ako. I'm sorry, 9. I'm sorry, 10. Up to 1 million. Tignan natin lalaban ka pa ngayon. Ay! Ang classic talaga. Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Ang sarap pakinggan, kwento ng pagbabago sa aming bayan. Sa tapang ng pamahalaan, nataboy ang mga kurap at haragan. Mga nakakaangat, nagmalasakit at iniaho ng mga nasa ilalim. Sa tulong-tulong kami sumulong. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform, no? Nang ang kantang ito'y magkatotoo. Sa tulong
ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Nako, mamaya abangan mo ha, isang masarap na kwentuhan po sa tanghalian. 12:00 hanggang 1:00. Ano daw masarap na niluluto dyan? Well, abangan mo yung akin sa kusina dahil talagang mapapawaw ka na naman. Pero bago yan, eto muna, napakinggan mo isang kanta na kahapon lang nakapasok but ngayon, nasa number 7 na ang kantang Me Genty. Number 6 naman, No Promises. And number 5, ang kantang Perfect. Nako ni Ed Sheeran. Marami pa rin ang hindi nakaka-move on sa mga kanta natin. Pero by and by, nararamdaman ko, bilis mo na maka-move on, Ben. That's what I like. That's what I like. Pero tignan ko lang kung makaka-move on ka kapag napakinggan mo ang kantang pasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown of Songs number 4, 3, and 2. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Number 4. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid.
to give while we're young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Number 3. Elementary pa lang napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese garter laruan ko ay text sa cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at lison sa man. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga kanta mong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. Number 2.
fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains. Damn, fresh out East Atlanta. Up on board like a traffic jam. I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, ayy, take it on me. Shout the craving on me, get the beating on me. She waited on me, shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Take me back, back, back. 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 Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak, JB Bagoong. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, space kailangan nyo. Punta kayo sa kalawakan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 11:52 na! That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. On board is Tita Ronnie.
Bullseye. Agad-agad, number 1 na. Sige, mamaya-maya, mapapakinggan na. Aha, hindi na magpapatumpik-tumpik pa. Agad-agad, number 1 na. Dahil sa kanyang ikalawang araw, number 1 siya. Pero bago ang lahat, i-recap muna natin ang mga kanta na pasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Nasa number 10 ang kantang Taksil. Number 9, itatama pa ba o tama na? Number 8, Kissing Strangers. Number 7, Meet Genty. Number 6, No Promises. Number 5, Perfect. At kakarinig mo lang kanina. Number 4, Young, Dumb and Broke. Number 3, nako, Titibo-Tibo. And number 2, Havana. At ang ating number 1, nako, eto na, mapapakinggan na. Pero bago ang lahat, nako ha, eto yung mga naglalaba. Nako, ikaw naglalaba ka at gumamit ka ng Surf Rose Fresh. Nako, best friend, 2 pakete lang ng Surf Rose Fresh, 61 grams. Equivalent na yan to 1 raffle coupon. Paano na lang kapag sandamakmak ang Surf Rose Fresh mo? Di marami kang coupons. Kaya naman, maghulog ng maraming entries. At malay mo, ikaw na ang mananalo ng 2,000 pesos or 4,000 pesos. Sa darating na po na Friday, ang ating first weekly draw, kaya maghulog na ng maraming entries. Uy, siya nga pala, sa lahat ng mga best friends natin, RMN News, Nationwide, the sound of the nation, mapapakinggan na mga mainit na balita, makibalita tayo sa kanila. Mapapakinggan pa rin ang Tita ng Bayan, Tita Ronnie, hanggang 3:00. Abangan mo mamaya ay sa tanghalian, isang masarap na kwentuhan na naman ang mapapakinggan dahil tambay ka sa kusina ko, ha? Number 1 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown, ang kanta ni Sam Smith, ang kantang Too Good at Goodbyes. Bullseye. Number one. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 No way that you'll see me cry.
right. And every time you walk out the list, I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. Bullseye. Ay, 11:58 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, tanghali po ng Wednesday. Mga kasama, ako si Buddy Oberas. November 22, 2017 at ako naman po inyong radyoman Rod Marcelino. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live tayo nationwide kasama lahat ng RMN stations at inyong mga radyoman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din sa WRMN New York, USA at sa Facebook mga kasama, RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Pinanindigan ni Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno ang hindi pagdalo sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Kamara sa impeachment complaint laban sa kanya. Tanging ang mga counsel lamang ni Sereno dumalo sa hearing ng House Committee on Justice. Sa impeachment proceedings para sa finding ng probable cause, tanging ang complainant na si Attorney Larry Gadon at respondent na si Chief Justice Sereno ang imbitado. Hindi naman pinayagan po ng komite ang motion na makilahok pa ang mga hindi member ng Committee on Justice sa pagdinig. The motion is only members will be allowed to participate in the committee hearing of the Committee on Justice involving impeachment proceedings. Just to clarify, Mr. Chair, they can attend but cannot participate. Yes. Samantala, wala muna mga testigo ay iniharap dahil sa inaasang magbibigay lamang ang complainant na si Attorney Gadon ng listahan po ng mga witnesses para maimbitahan naman ito sa susunod na hearing. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga alegasyon naman laban kay Chief Justice Sereno inilatag na sa House Committee on Justice. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Conde Bata.
Inalalatag na ngayon ng complainant na si Atty. Larry Gadon ng 27 acts o allegations laban kay Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ilan sa mga reklamo na ibinabato laban kay Sereno ay ang falsification sa mga resolusyon ng Korte Suprema, pakikialam sa JBC shortlist, pagdedesisyon na walang konsultasyon mula sa ANBAC, pagmanikula at sobrang paggamit ng kapangyarihan sa Korte Suprema at ang magagarbong biyahe din ito sa lokal at abroad at ang hindi tamang deklarasyon ng kanyang salin. Ang mga nasabing aligasyon ang magbibigay-bigat naman sa impeachment case laban kay Sereno para sa pagdetermina ng probable cause. Pero dahil ito'y nabanggit at naisa-isa na rin ni Justice Committee Chairman Reynaldo Umali kanina, hiniling na lamang na ipatawag si Supreme Court Associate Justice Teresita Leonardo de Castro para patutuhanan ng mga reklamo laban sa punong maestrado. Samantala, ibinasura din ng komite ang gulo ni Sereno na payagan itong i-represent o katawan ng kanyang nag-iisang abogado at payagan makapag-cross-examine ng mga ito sa mga saksi. Lumabas naman na ng kwarto ang mga abogado ni Sereno matapos matalo sa botong 34 sa kanilang motion. Sinabi ni Atty. Alex Poblador na hintay na lamang din ang pag-akyat ng bubuuing articles of impeachment at sa impeachment court sila babawi na maipagtanggol itong si Sereno. Kasama mo sa kamera, Radyo Man Conde Batak ng DZL 558 sa Top RMN. That portion was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Alas 12:03 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Inaman po ni Paolo Rodrigo Duterte si Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno na mag-imbestiga kung totoong siya ang may pakana sa kinakaharap na impeachment complaint laban sa kanya sa Kongreso. Ayon kay Pangulong Duterte, pwedeng imbestigahan ni Sereno sa buong bayan at i-commission pa ang mga investigative journalist para alamin kung may kinausap siya kaugnay sa kanya impeachment. Pero inihayag ng Pangulo na inilabas lamang nito ang sentimiento ng taong bayan kaugnay sa mga first-class travels ni Sereno at pag-check-in sa mga presidential suite sa mga hotel. Matatandang inihayag ni Sereno na si Paulong Duterte nasa likod na impeachment complaint batay na rin daw sa mga pahayag ng Pangulo sa publiko. Sa iba pang mga balita, mga kasama, tuluyan naman po kinansela ng Duterte administration ang lahat ng mga nakaplanong meeting o pag-uusap sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front. Ito mismong kinumpirma ni Presidential Advisor on the Peace Process, Jesus Doresa, kasunod ng direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte na wala nang mangyayaring peace talks sa mga komunista. Kahapon na nandigan din si Pangulong Duterte na walang ipatutupad na ceasefire o tigil putukan sa mga komunistang rebelde ngayong darating na Kapaskuhan. Ayon sa Pangulo, wala nang saysay na kausapin pa ang mga rebelde. Sabi ko kay Doresa pati kay Belio, you tell the guys there sa Netherlands, I am no longer available for any official. Gera na lang tayo. Samantala, inaayos na rin ng pamahalaan ang proseso para tuluyan na pong maideklara bilang mga terorista ang NPA. RMN News, the sound of the nation. Peace Advisor Secretary Doresa, umaasa pa rin pong matutuloy ang peace talks sa NPA sa kabila na naging kautusan ng Pangulo. Para sa detalye si Radyo Man Deo de Guzman. Inanunsyo ang kanselasyon ng lahat ng pulong ng gobyerno sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front o CPP, NPA, NDF para sa peace talks. Ay umaasa pa rin si Presidential Peace Advisor Secretary Jesus Doresa o Jess Doresa na hindi pa tuluyang magsasara ang pinto ng dalawang panig para sa kapayapaan. Matatanda na iniutos kahapon ni Pangulong Duterte ang paghinto ng anumang pakikipag-usap sa rebelding grupo sa harap na rin ng mga pag-atake ng mga ito sa puwersa ng gobyerno at kawalan ng sinseridad sa peace talks. Sa pahayag ni Doresa ay sinabi nito na umaasa pa rin siya na pansamantala lamang ang problemang ito at nananatilian niya ang kanilang katatagan sa pagsusulong ng pangmatagalan at tunay na kapayapaan. Nanawagan din naman si Doresa sa lahat na huwag lumihis at sa paniniwala na makakamit din ang kapayapaan. Sinabi din ito na sa ngayon ay walang peace talks o peace negotiations sa gobyerno sa NPA at ito niya ay magpapatuloy hanggang hindi nagkakaroon ng magandang pagbabago sa sitwasyon at sa posisyon ng gobyerno. Tiniyak din naman ni Doresa na patuloy na babantayan ng pamahalaan ang anumang development sa usapin. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mateo de Guzman ng DJXL 558, Tatak RMN. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation.
Pamunuan naman ng 61st Infantry Battalion ng Philippine Army sa Isla ng Panay, naghihintay na lang na maideklarang terorista na grupo ang NPA. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Sani Punay ng RMN Iloilo. Hinihintay na lamang ng Philippine Army na maideklarang teroristang grupo ni Pangulong Rodrigo Duterte ang New People's Army upang lalo pang mapaigting ang pagtugis ng militar sa mga ito. Ito ang inihayag ni Lieutenant Colonel John Magbalot, Commander ng 61st Infantry Battalion ng Philippine Army kasunod ng nangyaring inkwentro kamakalawa sa bayan ng Maasin, Iloilo, kung saan ilang ma-rebuilding NPA ang pinaniniwalaang nasugatan. Sinabi ni Magbalot na bagamat matagal na nilang itinuturing na terorista ang NPA, subalit mas mabuti kung mismo maideklara ito ng pamahalaan at teroristang grupo upang tuloy-tuloy na ang kanilang pagtugis upang mapulbos na ang mga ito. Ayon pa sa opisyal na dumating na mula sa Mindanao ang karagdagang puwersa para sa mas maigting at malawak na pagtugis sa mga rebelde. Kaupot mo sa DYRI Iloilo, Radyoman Sani Sarabia Punay, Tatak RMN. Mga namataan naman na foreign-looking national, patuloy pong biniberipika ng Armed Forces of the Philippines dyan sa may North Cotabato. Para sa detalye si Radyoman Amersin Suwat ng RMN Cotabato. Hindi pa tiyak kung literal na mga dayuhan o foreign-looking lang ang kasama sa mga tinutugis ngayon na pinaniniwala ang ISIS-inspired group na pinamumunuan ni Abu Turaifi, ang leader ng Jamatul Muhajirin Al-Wansar na nauna nang tumiwalag sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighter sa hangganan ng Barangay Bentangan at Barangay Tunganon na nasasakupan ng Bayan ng Carmen sa North Cotabato. Ayon kay CMO Battalion Commander at Task Force Central Spokesperson Colonel Jerry Besana, nagmula sa mga residente sa lugar ang impormasyon na may namataan silang foreign-looking sa lugar. Ngunit ayaw itong kumpirmahin ng opisyal, ngunit hindi naman nila ito pinagsasawalang bahala. Sa kasalukuyan ay nagpapatuloy ang operasyon ng militar at MILF laban sa naturang grupo. At yan ang report, Amir Sinsuat ng DXMY RMN Cotabato. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Hindi namang naiwasang maglabas po ng hinanakit ni dating Dangerous Drugs Board Chairman Dionisio Santiago kaugnay sa mga alegasyong ibinabato sa kanya na manoy dahilan kaya siya isibakin sa pwesto ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa interview ng RMN, isa-isang sinagot ni Santiago ang mga alegasyong nakaroon siya ng mga junket trips kasama ang kanyang pamilya. Paliwanag ni Santiago may pahintulot mula sa Malacanang ang kanyang biyahe sa Amerika at Austria. Hindi rin niya mula sa pondo ng DTP ang gasto sa biyahe ng kanyang pamilya sa Europe. Salary ko yun eh. Hindi ko pwedeng gastahin for my wife. Jacket ba sa private citizen? My wife is a private citizen. Sweldo ko yun eh. Hindi ko pa pwedeng gastahin. To bring my mistress, my wife, ex-girlfriend ko yun eh. Duda rin si Santiago ipininisentang sulat ni Presidential Spokesperson Harry Roque na sinasabing sa mga miyembro ng DDB Employees Union na nagsaad o nagsasaad ng umano'y katiwalian niya sa ahensya. Sinabi ni Santiago na bagamat mayroong tauhan ang DDB na si Priscilla Herrera, ang pangalan ay itinanggi niya na siya ang sumulat sa Malacanang. Kita mo, pagka sinuperimpose yan, kahit anong galing mo, may mga indicator kung sinuperimpose lang yan. Tapos yung Baby Herrera, hindi ko ipagkakanulo yan. Secretary ko dati yan. So I know the character of the people there. Sa kabila ng mga ibinabato ngayon sa opisyal, sinabi ni Santiago na wala siyang balag na maghabol pa at nais na lamang niyang bumalik sa pribadong buhay. RMN News, the sound of the nation. Report. Alas 12:10 mga kasama sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Pwede nyo rin mapanood sa YouTube, DCXL 558 live stream. Senator Antonio Trillanes sinampahan ng libelo ang thinking Pinoy vlogger na si RJ Nieto. Para sa detalye si Radyoman Angel Ronquillo. Babalikan natin si Angel sa detalye ng balitang yan. Samantala, nilinaw po ni COMELEC spokesman James Jimenez na kailangan pa rin dumaan sa mga election officer yung mga online forms na pipilapan o sasagutan ng mga botante. Ibig sabihin, sasagutan ng mga botante through online ang form at kailangan pa rin nilang i-print at papirmahan sa election officer. Ayon pa kay Jimenez, hindi kasi pwedeng idaan lahat sa online o sa pamamagitan po ng internet dahil makukonformiso ang seguridad ng botante. Yung concern tungkol dun sa authenticity ng application. Kung hindi yan yung taong nag-a-apply, no? So, yun yung mga issues na tinatrabaho pa natin and hopefully, eventually, maayos natin yan. Pero sa ngayon, ang ginagawa natin is that we're making the forms available online para madaling mapila pa ng mga tao. Dagdag pa ni Jimenez, ang layunin lamang po nito ay mapadali o mapabilis ang pagpila.
ng mga tao sa registration center. At balikan natin si Radyoman Angel Ronquillo, Senator Trillanes, sinampahan po ng libelo, thinking Pinoy vlogger na si RJ Nieto. Radyoman Angel. Formal lang ang sinampahan ni Senador Antonio Trillanes IV sa Pasay City Prosecutor's Office ng kasong libelo si Ray Joseph o RJ Nieto na nasa likod ng Thinking Pinoy Vlog. Ito ay kaugnay ng vlog ni Nieto ukol sa umunay pagtawag ni US President Donald Trump kay Trillanes bilang little narco at drug lord. Bukod sa kasong paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012, pinagbabayad din ng mambabatas itong si Nieto na 1 milyong piso bilang moral damages, 1 million pesos para sa exemplary damages at 250,000 pesos naman para sa attorney's fee. Ayon sa mambabatas, wala sa US government website on the presidential pronouncement at interview at may tuturing na fake news ang mga sinulat ni Nieto sa Thinking Blog Pinoy. Hindi naman kinasuhan pa ni Trillanes ang mamamahayag na si Al Pedroche ng Philippine Star dahil humingi na ito ng paumanhin at umamin na fake news ang report ukol sa sinabi umano ni Trump laban kay Senador Trillanes. Kasama mo sa Pasay City ay inyong Radyoman Angel Ronquillo ng DCSL 558 Tatak Arimes. Procurement process po para sa 5-year driver's license card ipinitisyon sa Korte Suprema. Para sa detalye, si Radyoman Raquel Bayan. Radyoman Body nagtungo nga sa Korte Suprema si Congressman Aniceto Bertis III upang magpetisyon ng temporary restraining order sa aplikasyon at implementasyon ng driver's license ng Land Transportation Office na mayroong 5-year validity period. 45 pahinang petisyon na for certiorari, sinabi nito na unconstitutional ang nasabing proyekto dahil sa simula pa lamang ay wala naman nakalaang pondo para sa procurement process ng driver's license para sa taong 2016-2017. Isa pa niyang grounds ay ng pagiging unconstitutional nito ay ang gagamitin 836 million peso public funds upang may sa katuparan ng nasabing proyekto. Gayong sa bidding process ay nasa higit 600,000 piso lamang ang naipanalo ng private bidder. Malinaw anya na nasasaad sa batas na labag ang pagdasta ng ganito kalaking halaga ng public fund. Ang mga respondents sa naturang petisyon ay sina Secretary Salvador Miguel Dea, DOTR Secretary Arthur Tugate, Budget and Management Secretary Benjamin Jocno, National Treasurer Rosalia De Leon, Commission and Audit Chairman Michael Aguinaldo, LTO ASEC Edgar Galvante at ang private bidder na Dermalog with Netflix and TFP. Kasama mo sa Korte Suprema, Radyoman Raquel Bayan ng DZXO 558 at Arimen. Ang pagsasampa ng kasong plunder sa mga opisyal ng Aquino Administration binatikos ng liderato ng Liberal Party. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Binatikos nga ni Liberal Party o LP President Senator Kiko Pangilinan ng paghahain ng kasong plunder ng Department of Transportation o DOTR laban sa mga dating opisyal. Lead ng kabinete ni dating Pangulong Noynoy Aquino kaugnay sa umano'y maanumalyang kontrata para sa operasyon at maintenance ng Metro Rail Transit o MRT Line 3. Giti Pangilinan, layunin ng paghahain ng kaso na mapagtakpa ng kabiguan ng Administrasyong Duterte na matupad ang mga ipinangako ni Pangulong Rodrigo Duterte noong kampanya na bibigyan ng solusyon ang lahat ng problema sa MRT. Pangilinan ng patuloy na pagpako ng administrasyon sa mga pangako nito ay hindi na lang kawalang respeto o pambabastos sa mga nagdurusang pasahero ng MRT kundi panloloko din. Nagpahayag din ang hinanakit si Pangilinan sa pag-ipit sa mga kritiko ni Pangulong Duterte habang pinaparayaan naman ang mga kinasuang kakampi ni Pangulong Duterte. Pangunahin sa tinukoy ni Pangilinan sina Superintendent Marvin Marcos na namuno sa pagpaslang umano kay dating Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa, sina Immigration Deputy Commissioners Al Argusino at Michael Robles na may kasong pangingikil ng halos 50 million pesos at sina dating Customs Official Gerardo Gambala at Milo Maestrecampo na nagpuslitan ng 6.4 billion pesos na halaga ng shabu pero nilipat lang sa ibang pwesto bagamat hindi pa sila napapawalang sala sa kanilang pagkakasangkot. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558 Tatak RMN News Sports News. Nag-resign si Boy Sablan bilang head coach ng UST Growling Tigers. Ayon sa mga source ng Lunes, ibinigay na po ni Sablan sa pamunuan ng UST ang kanyang resignation letter. Balita sa Ibayong Dagat. Nagdiriwang naman ngayon ang mga taga-Zimbabwe matapos ang ginawang pagbaba sa pwesto ni President Robert Mugabe. Nagbistulang isang malaking street party ang malaking bahagi po ng bansa kung saan bitbit na mga mamamayan ang kanilang bandila. Sa mga taga-Kalibo ngayong pananghalian, susunod ang targetan ay sa Udto kasama si Mel Tirazona sa DYKR RMN Kalibo.
Sama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita yung mga radyoman. Ako po si Buddy Oberas. At Boss Buddy, gusto ko lang batiin ng happy birthday ang aking ina ngayong araw. Uy, nakikinig sila ngayon. Happy birthday. Kay Mama Bernardita Carion Marcelino. Zamboanga. Happy birthday po. At mga kasama, ako rin po inyong radyoman Rod Marcelino. Ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. On board is Tita Ronnie. IFM ay aking best friend. Unlob tila ba't ni? Ang upasang pagkala. Nahihari ka? Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 12:20 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Tita Ronnie. IFM, ang best friend mo, dugatan. Masarap na pananghalian na naman ang handog ko sa lahat ng mga best friends nating nakatutok sa IFM. Wow! Talaga? Nakatutok ka sa IFM? Dahil dyan, falakpakan with the letter F. Falakpakan! Yeah! Nako, best friend, nakakagutom nga naman ang Wednesday na ito, lalo na kapag medyo gloomy, tapos biglang aaraw. Parang mood lang yan ng isang babae. Gusto niya ng pakbet, mamaya gusto niya ng sinigang, mamaya gusto na naman niya ng kare-kare. Buti na lang yun na pangasawa mo, magaling magluto. Uy, mahirap maghanap ng ganong lalaki. Yung mahilig tumambay sa kusina. Kaya halika, samahan mo ko dito sa kusina ko. Pasok! Nako, best friend, ikaw ba mahilig ka sa kalabasa? Good for the eyes yun. Kaya yung mga hindi mo mahanap, ayan, kailangan mo na kumain ng kalabasa. Ay! Alam mo ba, best friend, na itong recipe natin na ito, very good ito para sa lahat ng mga best friends natin na hindi masyadong mahilig sa gulay. Dahil ang kalabasa ay meron na itong sariling, alam mo yun, sugar na dahilan kung bakit ang niluluto ni nanay medyo manamis-namis. At dahil dyan, ang recipe natin ngayon ay shrimp kalabasa recipe. Ganon lang kadali.
Shrimp kalabasa recipe. Kung ikaw, best friend, nangihinayang ka kasi yung kalabasa, babalatan pa, alam mo ba, pwede rin palang kainin yung balat ng kalabasa. Kaya pwede mong subukan na magluto ng kalabasa kasama yung balat kasi talagang thumbs up kasi mas malalasahan mo yung totoong lasa ng kalabasa. Paano ba magluto ng shrimp kalabasa recipe? Kailangan mo lang bawang, sibuyas, luya, at syempre hipon at kalabasa. Igisa mo lang yan at meron ka ng masarap na recipe. Ikaw pa dyan, Bes? Ano ba ang matinding sekreto mo? Text mo naman ako. Ano ba yung niluluto mo ngayon? Baka pwede namang makitikim o baka naman mas may masarap pang ulam dyan. Text mo ako 0949-6140-306. Magbabalik ang programang Ay sa Tanghalian pagkalipas ng mga musika at paalala. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko.
napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at luson sa man. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga kanta mong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. Lolo Canor, buti naman nagising ka na. Ayaw mo yata akong magising. Sakit talaga ng ulo ko, Apo. Iwan ko ba? Ano bang nangyari kagabi? Nalasing ba ako? Hindi ko na alam ang mga nangyayari. Ewan ko po, Lo. Basta po pag uwi ninyo, hinagis niyo po yung pusa sa bintana at sabay sabi, Autobots, transform! Ang klasik talaga. Klasik! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. For the wages of sin is death,
But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Kumain number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Kumain Mints para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Tagal din nawala ng gana, pinagmamasdan ng tumaraan. Lagi na lang matigas ang loob, sabik na may maramdaman. Ka man bago sa paningin, palihim kang nasa yakap ko't lambing. Sa bawat pagtago, di mapigilan ng bigkas ng damdamin. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo, walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Kung may dating man na umaga, gusto kita sanang muling marinig. Ngiti mo lang ang nakikita ko.
sila. Ikaw ang araw sa tag-ulan at sa maulap kong umaga. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Babantay sa'yo, maging sino man sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. IFM ay aking best friend. You're the one who never lets me sleep. Through my mind down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. My days are dark without the glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Every time I hear our music play, reminds
reminds me of the things that we've been through. In my mind I can't believe it's true, but in my heart the reality is you. I am all alone without you. My days are dark without the glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, my morning shines, and I can see your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. That flows down through my veins. I feel the chill inside. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aris, ayaw mo ng bitter? Huwag ka dito sa Pinas. Doon ka sa Switzerland. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo.
linggo. Up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkis Chocolate. So crunchy with real chocolate. At ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 12:49. That Time Check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Department of Finance. On board is Tita Ronnie. Kung sa kusina ng IFM, bumibida ang hipon kalabasa recipe. Dyan sa kusina mo, mama! Ano ang bida? I-text mo na yan, 0949-6140-306. Pero bago ang lahat, batiin ko muna ng bongga-bongga si Manong Edwin B. Austria. Ayan, nakikinig daw siya ngayon ng IFM all the way from Manila. Hello sa'yo, best friend Edwin B. Austria. Itigil na natin to! Wag nating itigil! Dahil gustong-gusto ko pa ang mga nangyayari. Ano ka ba? Totoo ba yan? Yep, totoong-totoo. Kaya sa lahat ng mga best friends natin na merong bonggang ulam, i-text mo na ako, 0949-6140-306. Speaking of data, nakabatiin ko ng mga establishmento dito sa Central Business ng Dagupan City nakatutok sa IFM. I-text mo ako kung nakikinig ka ha para mabati kita. 0949-6140-306. Hashtag IFM, ang best friend ko. Gandang tanghali, Tita Ronnie. Kain po tayo sinigang na baboy. Salamat. Hashtag ay sa tanghalian. Good PM po, Tita Ronnie. Hindi ako nagluto kasi wala ako iluluto. Sabi niya ganun. Tinapay ang kinain ko. Sabi niya, pabati naman ako nakikinig. Laging nakatutok sa IFM. Salamat. Naku, hindi mo naman sinabi ang pangalan mo. Ayan, tuloy hindi kita nabati. Basta binabati kita. Tinapay lang ang kinain. Hala. Alam mo, para mas lalong maging masustansya yung kinakain mo, samahan mo ng napakasarap po na Milo. Dahil sa bawat pagtimpla mo ng 2 sachet ng Milo powder na 22 grams, isang coupon yan, 2 sachet ng Milo Nutri-Up 24 grams, 1 coupon, at isang Milo of Milo powdered milk drink and 1 sachet ng Milo Nutri-Up combination, isang entry din po yan para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya naman maghunog ng maraming entries at malay mo ikaw ang manalo ng 2,000 or 4,000. O di meron ka ng masarap na ice sa tanghalian, diba? Hashtag IFM, ang best friend ko. Babati naman kay Romar. Si Romar. Hashtag IFM, ang best friend ko, Dugatan. Hi, Tita Ronnie. Good afternoon sa'yo. Good afternoon din. Inaabangan ko na yung Dear IFM test. Sabi nga, durog na ang puso ko sa programa mo. Ay, hayaan mo. Bukas yung kwento natin, yung masaya naman, ha? Pero minsan kasi yung mga nakakadurog ng puso, yun yung mga may pinaghuhugutan talaga di ba? Di ba, Ale? Eto na, speaking of that, 1:00 hanggang 3:00 po, programang Dear IFM, isang kwento na naman ang mapapakinggan. Programang Ramdam na Ramdam Ka, 1 to 3 p.m. Dear IFM, susunod na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. What can I give you this Christmas? Something
sparkling to go with your eyes. I'll give you the light of a Yuletide star from the cold December skies. What can I give you this Christmas? Something soft like the sound of your name. I'll give you the hush of the falling snow as it settles to the ground. There isn't much that a boy like me can give to a girl like you. I've searched the Christmas shop windows, and now I know it's true. What can I give you this Christmas? Not a thing that I've seen will do. So I'll give you my heart and my own true love that will last the whole year through. I'll give you my heart and my own true love that will last the whole year through. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances yan ang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tigisang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017.
na. 12:58 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. Cried a tear, you wiped it dry. I was confused, you cleared my mind. I sold my soul, you bought it back for me and held me up and gave me dignity. Somehow you needed me. You gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high see eternity. You needed me. You needed me. And I can't believe it's you. I can't believe it's true. I needed you, and you were there. And I'll never leave. Should I leave? I'd be a fool. 'Cause I finally found someone who really cares. You held my hand when it was cold, when I was lost. You took me home. When I was at the end and turned my life back into truth again, you even called me friend. You gave me strength to stand alone again, to face the world out on my upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. You needed me. You needed me. IFM ay aking best friend. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart
That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Colombia. Maligayang Pasko mula sa Colombia. IFM ay aking best friend. Anong nung to? Kinopya to? Insan impost to? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Best Friend. Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man Mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Programang Dear IFM. Isang magandang hapon sa lahat. Eto na naman, isang kwento na naman ang ating mapapakinggan mula dito sa inyong himpilan. Kwentong ikaw mismo ang nagsulat, kwentong ramdam na ramdam ka. Lahat tayo nahuhumaling talaga ng bonggang-bongga pag Facebook na ang pinag-uusapan. Nang mo pasikyan, i-Facebook mo pasikyan. Puro na lang Facebook, Facebook, Facebook. Pagising mo lang umaga, hindi ka pa nakapag-alis ng iyong muta, Facebook na naman. Meron nagsabi sa akin kani-kanina lang, 90% of the people daw, meron ng Facebook. Ayan. Ito na yung bagong, actually hindi bago, nakasama sa bagong way of communication. Kasi before, ano lang TV, radio, newspaper, ayan. Ngayon naisama na, social media. May kakilala ka ba na walang Facebook? Nako, si lola ko nga meron. Lola mo pa kaya? Kaya isang kwento ang mapapakinggan mo na may connection dyan dahil ang ating kwento, #Dear IFM presents the Facebook. Ano ba ang nagagawa ng Facebook sa buhay mo, best friend? Meron ba? Hala? Baka makarelate ka sa kwento natin. Saktong-sakto dahil nakakain ka na, nagsisesta time ka, nagre-relax, kaya hindi na magpapapigil pa
samahan mo ang tita ng bayan, Tita Ronnie, sa isang kwento dito lang sa programang Dear IFM presents Facebook. Dear IFM, huwag niyo po sanang tawanan tungo sulat ko kasi tao lang po ako. Madaling maniwala pero masasabi kong natuto po ako. Ganito po kasi ang nangyari. Nagulat po ako isang araw nang biglang may nag-chat sa akin na hindi ko naman kilala. Hi po. Sarag to'y Mika Arod si ka? Siyak manaya si Jan. Mika Aro? Mika Aro na ba talaga? Pero sige, Jan, siyak manaya si Marta. Ayos na ba si ka? Sabi ko kung may istoryaan eh. Balat noon di. No busy ka. Ang gano'n next time la, ayos labat. Ang tamot la. Getting to know. Ang paano wala utang ko si ka ha? Katun di kakaaro ka siya. Bagam na Jan. Ay, ang gapo. Anong ko labat ha? Tumay gangganang manaya. Guwapo siya. Kaya naman kahit hindi ko kilala, nireplyan ko. Hindi po ako nagdalawang isip. Hindi ko rin alam anong nangyari. Bakit ang bilis kong nagtiwala sa kanya? So yun, naging magka-chat kami for 2 weeks. Sobrang gaan ng loob ko sa kanya. Kasi sobrang bait niya, sobrang sweet niya, may good morning, may good night pa akong natatanggap mula sa kanya. Halos makwento ko na po ang lahat sa akin. Ganon ako kadaling magtiwala. 6 p.m. noon, kakauwi ko lang galing school. Nag-chat siya sa akin. Marga, wala gawa mo? Ang gapo eh. Akin na. Nagartaka ko muna mang kape no, ayos labat. Sarag to pa. Kasi rin, sama rin takalagtan ha. Tuwang-tuwa po ako kasi finally, magkikita na kami sa personal. Kaya naman nagbihis ako kaagad kasi sabi niya 7 p.m. magkikita kami. Pinaghandaan ko po yun. Sinuot ko po yung sa tingin ko na ako ay maganda. Sabi ko, eto na ata yung first boyfriend ko. Binigyan pa nga ako ng good luck kiss ni Mama. Kasi sa kanya ko kinukwento na may ka-chatmate ako, na feeling ko first love ko na ata ito. Very understanding naman si Mama. At naiintindihan niya rin na hindi ko muna pwedeng ipakilala sa kanya kasi nga getting to know pa lang kami. Yung mama ko, nasasabi ko po sa kanya lahat ng nararamdaman ko. Pero dumating sa point na naglilihim na ako sa kanya. So pagdating ko po sa coffee shop, nakilala ko po siya. Naka-red polo shirt, check. Ready na rin ang order namin, check. Napakabango, check na check. Nagkwentuhan, nagtawanan kami at inabot na kami ng 9:00 ng gabi. Ayoko pa sanang umuwi, kaso text ng text si Mama. Uwi na daw ako, gabi na. Agi, labi lang manaya. So paano to? Magsamputak na dyan ha. Salamat at librem. Next time, siyak suman libre si ka, kamapaga. Nan-enjoy ak niya kaiba ka. Kumon, mabutbut tayong gawon. Salamat dyan ha. Sige, ang gapoy problema sa aman. Siyak mo, nan-enjoy ak. Gapumot siguro yung mampasnok, di ba? No, iyakarta ka. Na, ang gapo. Milak mo si ka, no wala. Saan na balit? Ayos lang ba si Kata? Natang ko labat inamin niya, mas matak ka na, nansay kay pigitaon. Paano kasi, mokla,
i-chat, nataktakot ka no, ibagagad si kan, matak ka na. Ayos laba man. Kondalante, mas sweet so matak ka niya katungtong. Ouch! Gilate pa nang ibagang mo matak ka na eh. Pero, agam mga narawian ingan so, edad tando Agay mo like cute mo. Si kamot, singa kaugaw. So, bagay ta si Ren. Ay, sarag to pa. Ay, pasupot na pala. Ta, aga makabuki kapi ay. Tanaw niya ran na tungtungan at makapatiris laingin. Kung paano magsaragan dyan. Ay, kung paano si Kiaga makasaragad siya. Ulit munitan ta. Paano ang ubanta ka la? I think I've fallen in love with you. And I don't know what to do. I'm afraid you'll turn away, but I say it anyway for you. And I don't know what to do. Yeah, yeah. I'm falling for you. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. When there's a dark storm on your horizon and you think you can't get through it, just put your hand in my hand and I'll show you how to do it.
FM ay aking best friend. Senses, I wonder where you are. Then I feel a pain in my heart. 'Cause I'm living without your love. I'm all alone for the first time, and it doesn't seem to be a dream that will be over. Memories in my head aren't enough to stop me falling apart. 'Cause I'm living without your love. Maybe it won't be the last time. I don't know how much more I can take. Hope is wide awake and here I go. There's got to be more, this I know. Calling your name again, remembering all the love you gave to me, and how we used to be. Then I turn and see your picture. The tears begin to fall, and soon I can make sense of nothing at all. 'Cause I'm living without your love, hoping that I'll make it this time. Something tells me this is not the end. Wish I could pretend, but here I go. Calling your name again, thinking of all that we two had before. It's got to be more, this I know. Calling your name again, remembering all the love you gave to me, and how we used to be. Bugnoy! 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 Opo, Lolo Kulas. Asan na ba yung lola mo? Yung babes ko? Mag-aalmusal na kami. Lolo, nandun po si Lola. Nagpi-Facebook pa po. Babes! Babes! Halika na nga dito! Huh? Grabe ka talaga, Lolo Kulas. Napaka-sweet mo talaga. Hanggang ngayon, babes pa rin ang tawag mo kay Lola kahit 60 years na kayong nagsama? Hey, Bugnoy! Bakit po, Lolo Kulas? Huwag kang maingay. Kaya babes ang tawag ko dyan sa lola mo. Kasi nakalimutan ko ng pangalan niya.
Ayay! Ang classic talaga. Classic! On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Nako, best friend, napaka-powerful talaga ng technology, no? Dahil sa Facebook, agad-agad pwede kang magkaroon ng instant na kaibigan. Agad-agad sa Facebook, pwede kang magkaroon ng instant shoulder to lean on. Kaya naman this afternoon, kung napakinggan mo ang unang part ng kwento natin, relax ka lang. Dahil meron pang part 2 ang kwento natin na may pamagat na #Dear IFM presents sa Facebook. Kung ano ang meron sa part 2, abangan mo yan dahil susunod na yan maya-maya lang. Pero eto, pwede mong sagutin ang tanong natin. Speaking of Facebook na rin lang, eto viral na viral sa mga kabataan, sa mga naghahanap ng jowa, sa mga naghahanap ng, alam mo na yon, pusong magpapatibok sa kanilang manhid na puso. Payag ka ba na magligawan na sila kayo sa Facebook? Naku, i-text mo ang sagot mo 0949-6140-306. Gabi na po at iniisip ko pa rin yung nangyari kanina lang. Inaamin ko po, kinikilig ako. First time ko lang po itong makipag-date. Imagine nyo po kasi, 5 years ang gap ng edad namin. Hindi ko rin po inimagine ang sarili ko na makikipag-date ako sa mas matanda sa akin. Pwede naman yun, di ba? Hindi masyadong malayo yung edad namin, so okay lang siguro makipag-date ako sa mas matanda sa akin. Stress lang siya kaya mukhang matanda. Kaso po, estudyante pa lang kasi ako. At alam ko na magagalit si mama at papa kung sasabihin ko sa kanilang nakikipag-date ako sa mas matanda sa akin. At ang masakit pa, hindi ko pa nasasabi kay mama na mas matanda po yung kachat ko. Nagdadalawang isip po ako, kaya sinikreto ko na lang. Si John po ay working, kaya naman todo adjust kami sa oras. Sa tinagal-tagal, dumating na kami sa point na hatid sundo na po niya ako. Marga, free ka? On. Basta sika. Ako na baylay kape ha. Dumamat. Ay, nagkamapaga. Sagot ko. Mambantay sa isini. Ay, wala mo'y dadalanan mo. Akinat, bigla-bigla ka lang mantatagar. Wala kong may labay kung ibagad si ka. Open-minded ka di ba? Hoy, Jan! Makapatatakot natin mabagam ha. O gawak ni. Anto ka? Uy, ako labay tayo nununuton mo ha. Alaga, aliwan siyak Jan. Alag. Ag mo itutuloy tan. Pinagagawad si ka, kinuntan ka. Marga, magano pala ba't? Tutoy babagam. Tutang kamat. Nyalabat na naya labay ta kayo kung muna itagari-ere kakaarom no sarag to kayo natin din na boss sa presentation ko. Sorry. Grabe yung makapanreak. At takot kasi si ka. Pinapaasa mo lang ako kasi alam mo na crush kita. Oo na crush kita. Pambihira Oy, Marga positive lamay ibat mo chat. Ayos laman ha. Kumapagat maganggano laba man. Pilam na rin kakaarom Kumapagat. Okay, sige. See you tomorrow, Marga. At kumapagat ang mga kapi talamat. Kasumpal to, okay? Dahil sa gulat ko, parang mas lalong naging lutang na lutang po tuloy ang isip ko. Akala ko kung ano na, magpapaliwanag lang pala kung paano kumita. Sinama ko po ang mga kaibigan ko. Kasi kahit papano ay may pinagsamahan kami. Pero matapos niyang magpresenta, nagpaalam na ako ng tuluyan. Sinabihan ko na lang ang sarili ko, ano ba Marga? Ano ba tong pinasok mo?
Marga naman! Natapos po ang lahat sa amin ng ganun lang kadali. Hindi ako sumali kaya agad ding nawala ang communication namin. Sumama pa nga po ang loob ko kasi siya mismo ang hindi na nag-chat. Siya mismo ang biglang umiwas. Akala ko po may gusto na siya sa akin. Kaya niya ako niyayang lumabas. Pinaganda niya ang mundo ko, pero magre-recruit lang pala. Sana hindi niya ginamit ang pagkakaibigan namin. At hindi niya sinanay na lagi siyang nandyan para sa akin. Pinapaasa mo lang ako kasi alam mo na crush kita. Oo na crush kita. Pambihira o nung dati pa. May patanong-tanong ka pa kung sino yung nasa Facebook status ko. Tungkol yan sa'yo. Yung sana ako na lang ang girlfriend mo. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl
Sa puso ko'y ikaw lang ang mahalaga. Pilitin mang limutin ka ay hindi ko magagawa. Parang alipin mo ang isip at damdamin ko. Gusto kita pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba. Mahinhin at malambing pa, katangiang di mo sadya. Pag-ibig kong ito'y hindi na magbabago pa. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong-iyo. Kung pag-ibig ng pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong-iyo. Kung pag-ibig ng pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Gusto kita pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba. Mahinhin at malambing pa, katangiang di mo sadya. Pag-ibig kong ito'y hindi na magbabago pa. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong-iyo. Kung pag-ibig ng pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong-iyo. Kung pag-ibig ng pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Gusto kita. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, bitter siya sa'yo kasi nga kape ka. Ginising mo ang puso ng taong mahal niya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true.
Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal life, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Manghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Pucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 1:47 na! That time check was brought to you by Colombia. Maligayang Pasko mula sa Colombia. Dear IFM. Sa inyo ang kwento nating hashtag Facebook sa ating hashtag Dear IFM. Eto, ibigay ko muna yung tanong natin ha. Payag ka ba na may manligaw sa'yo o kayo mismong dalawa magligawan na lang through Facebook, through social media kung tawagin nila? Pwede mo i-text ang sagot mo 0949-6140-306. Sabihin this afternoon na napaka-powerful talaga ng technology. At ang teknolohiya na yon, tinatangkilik natin dahil para sa atin, nakakagaan ng feelings, lalo na kapag nakakakilala ka ng ibang tao. At the same time, na-update ka kung ano ang nangyayari sa isang tao. Pero bakit nga kaya, no? Madali tayong masilaw sa mga magagandang bagay. Sa mga nakakaintrigang bagay. Yan si best friend Marga. May nag-message lang sa kanya, accepted agad. Paano? Ang gwapo daw kasi ng profile pic nitong si lalaki. Hindi na siya nag-hesitate, agad-agad confirm. Diba? Marami ang nakaka-relate
dyan. Okay, gwapo. Walay dimple to. Puti-puti. Kanto. Confirm. Accepted. Yan. Tapos bandang huli. Ay, hindi pa pala. Wag mo nang bandang huli. Daanin muna natin sa gitna. Aasa. Yan. Aasa na kunwari, ay, baka may gusto sa akin to kasi nag-friend request. Ay, Ashomera. Ay, nako. Ikaw ba, best friend? Nakarelate ka ba sa ating kwento? Nako, pwede kang magbigay ng iyong reaksyon sa akin. 0949-6140-306. Yung mga best friends natin na ganito ang sitwasyon, parang si best friend Marga lang, sana hindi ka agad-agad nag-a-accept ng isang tao nang hindi mo kinikilala. Meron kasing iba, di ba, na kinukuha lang yung simpatsya mo, yung profile mo, yung personality mo. Yung pala, nagtitik-tik, nagmamanman. Nako, yun yung mga nakakatakot. Nako. This afternoon, kasama natin si Angelica. Hi, Best Angelica. Hello po. Ay, ang sweet naman ng voice. Ay, kamusta, Angelica, Be? Ayos naman po. Okay ka lang sa lagay na yan. Parang inaalis ko lang yung kaba mo. Baka magkamali ka na sasabihin mo, nanonood pa. Kamo na, ay, maluloka na naman ako ngayong araw na ito, ha? Utang na loob, ha? Kapon, naloka na ako, ha? Wala na ako ipamimigay. Ayan, napakinggan mo ba ang kwento natin this afternoon? Ayan, ano ang reaksyon ng isang kagaya mo na kabataan into sa Facebook? May Facebook ka ba? Wag mo nang sabihin. Baka i-add ka lahat ng mga nakikinig at magka-problema pa ako. So may Facebook ka. Na-try mo ba yung gano'n? Yung may nag-friend request sa'yo at agad-agad? Anong ginagawa mo? Ilang beses na po. Anong ginagawa mo? Ina-accept ko din po, pero yung pag magme-message po. Ano talaga ang gusto mong sabihin? At ito ba, magtatag twister tayong dalawa? Relax ka lang. Ganyan, ha? Pag may magme-message po, hindi ko po pinapansin. Ay, ganon. Kino-confirm mo, pero pag nag-message, grabe ka naman. Ang istabera mo, be. Hindi po ko kilala eh. Pero in-accept mo. Pandagdag friends. Pandagdag likers. Ay, nako. Sa kwento natin this afternoon, ano ang masasabi mo? Nakakatawa. Nakakatawa? Bakit? Nakakatawa po. Bakit? Kasi nung dati, nangyari na po sa akin yun. Ay, nangyari na din sa'yo yan. Ikwento mo naman sa amin, ano bang nangyari sa'yo? O, kaya mo nagtatawanan silang lahat sa'yo dito. Bakit? Ano bang nangyari? May nag-invite din sa'yo? Ano lang po, yung parang binigay po yung kinuha po yung kaibigan ko po siya. Kaibigan ko po, may nagtatanong ng kung pwedeng i-add friend ko daw. Ayaw ko po nun. Pero yung kaibigan ko po, pinakalaman yung Facebook, yung cellphone ko, siya po nag-add. Ganon. Kaya nagkaroon ka ng maraming likes? Ay, nako. Pero the bottom line pa rin, best friend, ay huwag kang agad-agad nagko-confirm, ayan, without knowing, without checking yung background ng isang tao kasi hindi mo alam, diba? Kung ano ang motibo ng taong ito. Sometimes, ang Facebook kasi ginagamit na natin as a medium of yan, para makahanap ng jowa. Makahanap ng kung ano ang ewan ko, kung anong hinahanap. Ikaw sa iyong murang edad, gano'n na ba kadami ang friends mo? Madami na ba? Facebook, ha? Facebook po. 1,000 na. Oh, grabe! 1,000 na ang friends mo. Ilan doon ang totoo? Isa lang daw. Isa lang ang totoo doon? Lahat ay, sila apat kayo. Ay, apat daw. Grabe na bilang mo yung apat. Yung sa 1,000 plus, apat lang ang totoo doon. Ang dami nilang kumaway. Lahat daw sila. Laka dyan. Lagot ka. This afternoon, best friend Angelica, sagutin mo naman ang tanong ko. Ikaw ba, best? Payag ko sakasakali. Payag ka ba na magligawan kayo ng isang taong, alam mo na, malapit sa'yo, ligawan kaya through Facebook? Payag ka ba? Hindi po. Ay, bakit naman?
Sarap-sarap kaya doon. Pagising mo na umaga, may nag-like, may nag-puso, may nag-wow, may... Alam mo yon, flood likes, flood heart. Ayaw mo? Eh kung ganun po yung ano, pero hindi mo po masasabi kung totoo po yun. Ay. So ayaw mo? Mas maganda pa rin po sa personal. Ay. May jowa ka na ba? Wala po. Ay, salamat naman. Oh. Wag kang nagpapautos sa mga heart, ha? Like, ha? Yung mga yan. Ay, nako. Ikaw, best friend, meron ka rin pagkakataon na magbahagi ng iyong reaksyon. Pwede mong ibigay sa akin, 0949-6140-306 at sagutin ang tanong ko, payag ka bang magligawan kayo sa Facebook? Ay, babati ka. O, sige. Si mama ko po, tapos si papa ko nasa bahay, tapos po si tita May ko po, tapos sa kapatid ko po si Geraldine, happy birthday. Yeah! Happy birthday! So, anong handa niya? Cake lang, patira ako. Galing ha. Pakambyo. May supot po ako. Pakilagyan na lang din po. Nakasamahan mo ako hanggang mamayang 3:00 dito lang sa programang IFM, ang best friend mo, Duga. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. You're all I want for Christmas. All I want, my whole life through. Each day is just like Christmas. Anytime that I'm with you, you're all I want for Christmas. And if all my dreams come true, then I'll wake on Christmas morning and find my stockings filled with you. Sweetheart, sorry ha. Wala kasi akong kaya ibigay sa'yo, kundi Christmas card. Pero di bale, andito naman ako, di ba? Mas mahal mo ako kaysa sa Christmas card, di ba? Pero meron pa akong isang regalo sa'yo. Ibubulong ko sa'yo. Do you know that I love you very, very much? Then I'll wake on Christmas morning and find my stockings filled
kumuha ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil naran silang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan na i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFL. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 2:02 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. IFM ay aking best friend. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito na iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita.
Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo.
That song was brought to you by Crucible Plus. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM ay aking best friend. Kunwari man pa-advise tungkol ag crush to, manayan si ka may crush to. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:15 na! That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Tita Ronnie. IFM, ang best friend mo, dugatan. Basahin ko muna ilan sa mga reaksyon at syempre sagot sa tanong natin na ikaw, best friend, if you were given the chance, payag ka bang ligawan ka niya sa Facebook? Yung, ano yan, yung endearment niyo sa isa't isa, i-Facebook na lang yan. Sabi ni Texter 5905, good afternoon po, Tita Ronnie. Para sa akin, hindi ako magpapaligaw sa Facebook chat. Bilang babae, kung talagang gustong maligaw ng isang lalaki, dapat in person. If talagang may respeto siya sa akin. Kung gusto niya ako ligawan, irespeto din niya ako bilang isang babae. Maraming naluloko sa Facebook chat na yan, lalo na pag hindi mo pa kilalang lubusan. Huwag masyadong magpaniwala sa mga sweet message na mga yan. Sweet sa umpisa, pero iiwan ka din. Paasahin ka lang ng mga yan. Galing kay Venus de la Cruz ng Pugar, Dagupan City. Salamat po. Very well said. Paasa! Pabati naman po sila Carlo, nakikinig habang nagsusulat ng napakarami dito sa munisipyo ng Santa Barbara. Hi din sa mga classmate ko na nag-OJT. Ayan. Hello daw kay Trina. Ay, shit.
Sabi ko na nga ba Good afternoon po, Tita Ronnie, para sa akin. Okay lang magligawan sa Facebook. Alam mo kung bakit? Kasi ibig sabihin nun na vocal and open siya sa relationship na papasukin namin. As long as alam namin sa isa't isa na tama ang ginagawa namin, okay lang. Okay. Good afternoon, IFM The Guban. Good afternoon din. Para sa akin, okay lang magligawan sa Facebook kasi yun na ang bagong medium ng communication. Mas madalas kasi wala nang load ang tao para pan-text. Pero pan-load sa Facebook, pang-register, meron. Ay, may point. Pabati naman sina Barbie ng Claveria, Mavic, Alma, Azul, Julia, Marie, Balbacoma, Janilyn Ortega, Edlin Palima, J. Hearts, Jonald Manlapas, Joshua, Breezy Joy at mga taga-Pidwaran from Honey Moonlight ng Makasitas. Ayan, thank you po sa lahat ng mga best friends natin nag-text sa ating text line 0949-6140-306. Dito naman sa ating Facebook account, Vinoya de la Cruz Eduardo, wag na, sabi niya. Sa Facebook, kasi kung sasagutin ka sa Facebook, malamang sa Facebook din kayo maghihiwalay, sabi niya. Mela Grace De Vera, pwede rin naman, pero mas maganda sa personal para mas lalo mo pa siyang makilala. Pa-shoutout naman daw sa lahat ng mga taga Kablong Zone 6, pati na rin kay Carla Palisok Andaya. Famela Fernandez, #IFM ang best friend mo. Para sa akin, hindi. Dahil ang mga lalaki, mababait yan pag hindi mo nakikita. Pero kapag personal, malalaman mo kung anong pag-uugali meron siya. Pa-shoutout naman sa lahat ng mga ABMB nakikinig ngayon. Thank you. Si Ann Carrie Fabito Rombawa, mas maganda kung sa personal kasi mas makikilala nyo ang isa't isa. Pa-shoutout naman sa magaganda kong mga friends, sina Vina, Jerica, Carmina, Shanang at Joshua. Joshua, maganda. Ay, grabe siya. Huwag kang maingay, Ann Carrie. Hindi alam ng parents niya to. Hala ka dyan. Shane Manzano naman, para sa akin, mas mabuting magpaligaw sa personal o kaya sa bahay dahil mas pinapakita nila na may respeto sila. Fanny Joy Lamsen, never ever trust someone just through chat dahil mas maganda, mas mabuti, mas maayos at mas effective ang relasyon sa personal. Sa personal, mas lalo mong makikilala ang isang tao. Okay. Okay, Fanny Joy. Okay. #IFM ang best friend ko. Hi, Tita Ronnie. Good afternoon. Para sa akin, okay lang na magligawan sa Facebook. Kasi yun na ang bagong trend ngayon. Makikiuso lang. I'm listening to my good friend, Mr. Jonathan. Hi, sa'yo, best. Thank you for listening sa IFM. At sa lahat ng best friends natin nakatutok sa IFM, pwede nyo sagutin ang tanong natin na, payag ka bang magligawan kay sa Facebook? Payag ka bang i-Facebook ang panliligaw? Ano ang iyong reaksyon? I-Facebook mo na yan. This afternoon, kasama natin si Jasril. Hi, Jasril. Good afternoon sa'yo. Hello po. Good afternoon din po. Ay, nakasama ka pa, bebe. Kanina pa, bebe din siya. Ngayon pa, bebe na naman. Ay,
nako, bagets na bagets ang aking mga bisita ngayong afternoon. Ikaw ba napakinggan mo yung kwento natin? Opo, Ayan, napakinggan mo. Ikaw bilang isang babae, bilang isang representative ng kabataan. Ayan, representative ng mga dalaga. Ano ang iyong reaksyon? Para sa akin po, dapat po wag basta-basta magtiwala sa mga taong hindi mo pa nakikita. Lalo na po si Marga po na nag-chat lang po sa kanya si Jan, inano niya na kaagad. Dapat po, hindi po siya nagtitiwala agad. Tas dapat po, kilalanin niya muna mabuti bago po siya ma-in love. Dahil po sa ginawa niya, nagsekreto na po siya sa mga magulang niya na dati po sinasabi niya lahat sa mama niya. Ay, so nasira, posibleng masira ang isang relasyon ni Marga at sa kanyang magulang dahil sa ginawa niya, 'di ba? Nagsekreto. Ikaw ba meron ka sekreto na hindi mo pa nasasabi sa magulang mo? Meron ba? Hindi ko po alam. Ayaw niya sabi, nakikinig din yung magulang nito eh. Ay, nako. Ikaw, best friend Jazreel. Nako, ikaw, matanong ko, may jowa ka ba? Ay, natawa lang siya. Sige. Ito ang tanong ko, saan ka nga niligawan? Sa personal po. Sa personal? Totoo? Opo. Mamati? Opo. Ay, talaga. So, yung tanong natin, ikaw bilang basta may ganon, payag ka bang magligawan kayo sa Facebook? Hindi po. Bakit naman? Ang dami kayang ganon sa Facebook. Mas maganda po kasi pag sa personal po, tapos lalo na pagkasama mo po siya, mas mafe-feel mo po yung pagmamahal. Ay, talaga kailangan ma-feel. Nakakakilig naman. Ay, nako. Yung mga best friends natin na super in love this afternoon, ayan, mula kay Jazreel, kailangan daw feel ang pagmamahal. Nako ha, ito sinasabi ko sa inyo ha, ang pagmamahal sa tamang oras, sa tamang pagkakataon yung mga yan ha. Priority pa rin natin ang pag-aaral, pagkakaroon ng magandang trabaho, ayan, bago kung ano-ano pumapasok sa isip natin, okay? Okay po. Yan ha. Yung tanong natin, ayan, sana kinapulutan nyo ng magandang aral, huwag magpapaligaw kung saan-saan. Binabati ko nga po pala yung mga masisipag at mababait ng guro ng Daniel Maramba National High School at sa pinsan ko sa UL na si Kinjerian Benito. Uy, mag-aral ko mabuti, wag puro. Wag puro? Ay, nako. Mamaya, tignan mo, best friend. May mga ilang reaction pa tayong babasahin at tignan natin kung meron pa tayong makakasama mamaya para sa ating hashtag Dear IFM Presents Facebook. When my sanity hangs by a thread, I lose my way, but still you seem to understand. Now and forever, I will be your man. I just hold you, too caught up in me to see. I'm holding a fortune that heaven has given to me.
Ma'am ay aking best friend. I do. I believe that one day I will be where I was, right there, right next to you. And it's hard, the days just seem so dark. The moon and the stars are nothing without you. Your touch, your skin, where do I begin? No words can explain the way I'm missing you tonight. This emptiness, this hole that I'm inside. These tears, they tell their own story. Told me not to cry when you were gone. But the feelings overwhelm me. It's much too strong. Can I lay by your side next to you? I'll take care of you. Now I don't want to be here if I can't be with you tonight. I'm reaching out to you. Can you hear my call? This hurt that I've been through, I'm missing you like crazy. Oh, can I lay by your side next to you? And make sure you're alright. I'll take care of you. Now don't want to be here if I can't be with you tonight. Lay me down tonight. Lay me by your side. Lay me down tonight. Lay me by your side. Can I lay by your side next to you? Isang araw, umorder ang mayaman na vampira. Waiter! Yes, sir. Isang ang order ng fresh blood. Sunod na umorder ang ordinaryong vampira. Waiter! Yes, sir. Bigyan mo nga ako ng isang kalderong dinuguan. At huling umorder ang mahirap na vampira. Waiter! Yes, sir. What is your order? Bigyan mo lang ako ng isang tasang mainit na tubig. Bakit yan ang pang-order niyo, sir? Nakapulot kasi ako kanina ng isang napkin. Kaya magsaan na lang muna ako. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes.
wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mang Moy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng Kumainment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. Beautiful life, forever I'll stay by your side. It's beautiful life, always standing right behind you. Beautiful life, 'cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life.
beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading. Even though we're space and time apart, memories of you, it keeps my heart beating. When you're near, ooh, far away from me, there's a closeness that I feel, because I'm sure you're just a smile away, just a smile away, a smile that blows a kiss into my heart, just a smile away, just a smile away, a smile that blows a kiss into my heart. One touch gives such a thrill that the things I want to say I have to whisper. One kiss and love begins, and the dream becomes so real it's never ending. When you're near, ooh, far away from me, there's a closeness that I feel, because I'm sure you're just a smile away, just a smile away, a smile that blows a kiss into my heart, just a smile away, just a smile away, a smile that blows a kiss into my heart. And a smile, and a touch and a kiss. One look, and a smile, and a kiss. Then I'm sure you're just a smile away, just a smile away, a smile that blows a kiss into my heart, just a smile away, just a smile away, a smile that blows a kiss into my heart. That song was brought to you by Advil. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. That song was brought to you by Colombia. Maligayang Pasko mula sa Colombia. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, ikaw yung pinaka-bitter ngayon. Kasi nga, sobrang sweet mo naman sa kanya, pero pinagpalit ka pa rin sa iba. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Magnilay-nilay sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Meditation, peace of mind, becoming one with nature man ang hanap mo, perfect ang place na ito. Pagmasdan ang napakagandang sunset mula sa kanilang garden and view deck kung saan overlooking din ang mga karatig bayan ng San Fabian. Magnilay sa different spots ng Roheim na hango sa Biblia habang nilalanghap ang sariwang simoy ng hangin. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Anong oras na? Ay, 2:46 na. That Time Check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That Time Check was brought to you by Tang, your best Tang made even better. On board is Tita Ronnie. Nakahuling reaction po sa ating kwentuhan this afternoon. Para sa'yo ba, best friend? Okay lang ba na magligawan kayo sa Facebook? Okay lang ba sa'yo na i-Facebook ang inyong pagmamahalan? Nako, ano kaya ang sabi? 0949-6140-306. Uy, mas madami yung sumagot na ayaw nila, ha? Pero sa pag nakikita ko naman sa Facebook, pag nagbabasa naman, ang dami nagliligawan sa Facebook. Sabi ni Texter 4644, ang panliligaw parang pag-aasawa. So dapat seryosohin. Kaya kayo girls, huwag daw magpapaligaw ng basta-basta, lalo na kung through chat lang sa Facebook. Kung ayaw nating masaktan, maloko at magsisi sa huli. Don't just give your trust with the person you do not yet meet in person. Kasi marami nang manloloko ngayon. Pa-shoutout naman sa family ko, sa Gawad Kalinga Liet, at sa tita kong nakikinig ngayon, Marites Marinas. Salamat po. Hashtag IFM, ang best friend mo. Good afternoon, Tita Ronnie. Ayos lang, basta bukas ang puso niya at handa siyang magmahal. Nasa edad na. At nasa edad na. Coming from Ray ng Bunuan, Binlock, Korea. Babati naman, nakikinig ngayon habang napapakinggan ang maganda mong boses at ngiti, Miss Tita Ronnie. Ay, happy listening ng bongga-bongga Ray ng Bunuan, Binlock, Korea. Annyeonghaseyo. Texter 48644, a big no para sa pandiligaw through Facebook. Maraming mapanlin lang dyan. Pa-shoutout naman sila ate ko dyan sa may Long Live Pharma, dyan sa may Malanay, Santa Barbara. Nakikinig ngayon galing kay Joy Lamps. Hi po! Uy, ito may nagre-request. Si Trina daw. Saan si Trina? Sino si Trina? O, mag-react ka daw, Trina. Hala, may pinaglalaban to nag-text. Ikaw daw, Trina. Ano daw masasabi mo? Payag ka bang magligawan kayo sa Facebook, Trina? Ay, saglit lang. Wala kang mic. Ano ba yan? Test mic. Hello. Ano? Hello. Ayan, nandiyan ka na. Ayan. Oh, Trina, payag ka daw ba na magligawan sa Facebook? Siyempre, hindi po. Agay lahat na, Noy. Agay, Noy.
Kasi mas maganda po talaga pag in person kasi mas makikilala mo yung isang tao at mas malalaman mo na seryoso po siya. Ay, talaga? Ikaw ba? May nanligaw na ba sa'yo? Based on your experience, ikaw na gumagamit ng Facebook, may nanligaw na ba sa'yo sa Facebook? Pag ikaw hindi umamin ng totoo, magkatigyawat ka sa doon, ha? Mayroon po, pero hindi ko po pinayagan. Ay, talaga? Buti naman. Akalakan. Totoo, hindi mo pinayagan. Paano mo sinabing no, I don't like? Paano mo sinabi? Sabi ko po, hindi pa po ako ready. Tapos, study first. Ay, good girl. Minsan, may mga bagay na kailangan matuto tayong magsabi ng no, hindi pwede. Yan. Lalong-lalo na kapag alanganin ka sa sitwasyon. Si best friend Marga, ang ating letter sender this afternoon, nakilala niya ang isang lalaki na nag-chat lang sa kanya. Easily na fall in love siya dahil ang gwapo nga naman ng profile pic. Ang kinis ng mukha, ang futi-futi pa niya, may dimple pa siya. Sino ba namang babae ang hindi mai-love sa ganong itsura, diba? Yung mga mata kasi natin, very powerful. Kung ano yung sinabi, kung ano yung nakita ng mata natin, kadalasan, yun na yung first impression natin. Agad-agad, gusto natin. Agad-agad, mahal na natin. Kaya yung mga mata mo, best friend, turuan mo na hindi lang laging yung mata ang ginagamit kapag gusto mong kilalanin ng isang tao. Minsan, kailangan mo ding tignan yung kanyang puso. Alam mo yun? Baka kasi yung mga mata mo nagsisinungaling. Hoy! Isang kwento na naman ang matatapos, pero wag kang maglala dahil bukas panibagong pahina na naman ang mapapakinggan mo dito sa IFM. Susunod na, best friend Ella Lambingera para sa ating programang IFM Tambayan. Alas 3 hanggang alas 5 yan, kaya makitambay na kasama siya. Magbabalik ako bukas. Alas 11 hanggang alas 3 ng hapon. Abangan mo for the rest of the afternoon, number 1 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Ang kantang Too Good at Goodbyes ni Sam Smith. Dito lang sa paborito mong radio station, ang IFM Dagupan. Sabik akong muli ay mayayakan At sana sa simbang gabi ay makasama ka
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Na ang partner ko sa kusina'y walang iba. Uling-uling niya malasa. Kita nung lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Hey, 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 hey! Saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagong panalo. Itak, tak, itak-tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB bagong the best lahat ng produkto. Tong, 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 ito ang paborito kong. Alam ang panas-patis ng JB bagong. Ang sarap ng bonus bagong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus bagong. Alam ang panas-patis ng JB bagong. Yung kalidad ang JB bagong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong, tong, tong. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang dalawang empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 3:02 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM.
This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. On board is Ella Lambingera. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Let 'em see we're crazy. I don't care about that. Put your hand in my hand, baby. Don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I will stay here with you. Take it to the good times, see it through the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do. Let 'em say we're crazy. What do they know? Put your arms around me, baby. Don't ever let go. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we can build this dream together, standing strong forever.
Bala ko'y pumasok sa